Tatay, hindi ko kaya. Anak, wala nang ibang paraan. Hindi na tayo makakatakas. Mas malalagay sa peligro ang buhay natin. Mangyayari yan kung hindi mo susundin ang gusto ng aswang. Alalahanin mo ang nanay mo. Pero tay... Lumakan ka na. Hinihintay ka na niya. Nasa malawak silang kapatagan. Sa dulo nakatayo ang matipunong lalaki, katabi ang magkakasal sa kanilang dalawa. Ang kanyang aura ay nakakapangilabot. Biglang naging pula ang kanyang mga mata. Tatay, patawad. Pero hindi ko ito magagawa. Ayoko! Anak! Huwag! Inubos mong pasensya ko! Huminto ka! Kung ayaw mong makitang walang buhay ang nanay mo! Napahinto ang babae. Napahawak siya sa kanyang puting bestida sa kadahan-dahang lumingon. Nanlaki ang mga mata niya nang makita niyang sinasakal na ng lalaki ang kanyang nanay. May kutsilyo sa lieg nito. Huwag! Hindi! Bitawan mong nanay ko! Sana naisip mo muna ang maaaring mangyari bago ka nagtangkang tumakas! Ang asawa ko! Hindi! Bitiwan niyo siya! Bitiwan mo siya! Bago pa man makalapit ang matandang lalaki sa kanyang asawa, sumirit ang mga dugo sa sahig matapos hiwain ang lieg nito. Hindi! Nanay! Nanay! Ang nanay ko! Lumuhod ang dalaga at niyakap ang kanyang ina. Ang mga mata nito ay nakatingin sa kanya na para bang may gustong sabihin. Biglang naramdaman niyang may pumisil sa kanyang braso. Napatingala siya. Kailangan ko lang palang gawin to para lumapit ka sa akin. Ipagpatuloy ang kasal! Ang nanay ko! Kung ako sa'yo, tatayo ka na at susunod sa utos ko. O baka gusto mong isunod kong tatay mo? Susunod ako. Magpapakasal ako sa'yo. Magandang araw sa ating mga tagapakinig at ang buong team ng Sitio Pangil. Ako po si Andrea, hindi totoong pangalan. Isa ako sa mga masugid ninyong tagapakinig. 3 buwan na akong nakasubaybay at palagi akong namamangha sa tuwing nakakarinig ako ng mga kwento. Kaya naisipan kong magpadala din sa inyo ng liham. Sa totoo lang, matagal kong pinag-isipan kung ipapadala ko ba ito. Hanggang ngayon kasi sariwa pa rin sa akin ang lahat. Kahit mahigit 2 dekada na ang lumipas. 43 years old na ako at isang housewife. Dati po akong nurse. Nag-resign ako ng trabaho ko para mas maasikaso ang mga anak ko. May mapagmahal at masipag akong asawa. Sa totoo lang, pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan ko sa kamay ng sarili kong ama, hindi ako makapaniwalang may lalaking itatrato pa ako ng tama. Naaalala ko pa, estudyante pa lang ako noon nang mangyari ang sunod-sunod na dagok ng buhay ko. Maliban sa pagiging mahirap, sinubok pa kami ng tadhana nang nangyari ang kinatatakutan namin. Halina't magsikuhan na kayo ng makakain o maiinom na tsaa dahil magsisimula na ang kwento kong puno ng drama at katatakutan. Tatay, si nanay, wala ng pulso. Ano? Anong nangyari? Umalis ka dyan! Hindi ko po alam. Papakainin ko sana siya pero pagbalik ko sa kwarto naninigas na siya. Ano pag tinatayo-tayo mo dyan? Humingi ka na ng tulong, dalian mo! Mabilis akong tumakbo. Patuloy pa din ang pagtulo ng aking luha. Matagal nang may sakit si nanay pero hindi namin maipagamot o maipakita sa doktor dahil sa nag-iisang hadlang. Pera. Tao
Halos masira ko na ang mga pinto ng kapitbahay namin sa kakakatok pero walang nagbukas. Isa lang ang alam kong dahilan kung bakit hindi nila kami tinutulungan. Dahil baon na kami sa utang. Nagmamakaawa po ako. Tulungan niyo kami. Gagawin ko po ang lahat para mabayaran kayo. Kailangan namin ng tulong. Wala pa ding nagbukas ng pinto. Napaupo na lang ako at sinabunutan ng sarili ko. Napatingin ako sa nagsisitaas ang mga bahay. Alam kong may mga pera sila. May kakayahan na tumulong pero dahil isa lang kaming mga dukha, walang silbi kung tutulong sila sa amin. Kahit ibenta ko ang sarili ko, mailigtas lang si nanay. Tulungan niyo po kami. Maria! Isang napakalakas na sigaw ng aking tatay ang nagpatayo sa akin sa kinauupuan ko. Mabilis akong tumakbo pa uwi sa bahay at nakita ko si tatay na yakap-yakap ang walang buhay na katawan ni nanay. Nanay! Hindi! Nananaginip lang ako! Andrea! Bakit walang tulog na dumating? Anong ginawa mo? Lola, sinubukan ko manghingi ng tulong, pero... Napahawak ako sa pisngi ko dahil sa ginawa ni Lola. Gulat akong napatingin sa kanya. Nanginginig ang kamay niyang dinuro-duro ako. Kasalanan mo! Dahil sa'yo, namatay ang nanay mo! Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko dahil alam ko sa sarili kong ginawa ko ang lahat. Lola, hindi ko ba... Talagang sumagot ka pa, ha? Lihim na lang akong umiyak habang tinatanggap ang bawat sampal ng aking lola. Patawarin niyo po ako. Patawarin niyo ako, nanay. Patawarin niyo ako. 6 na buwan na ang lumipas simula nang mangyari yun kay nanay. Dahil sa kawalan ng pera, hindi nagkaroon ng maayos na libing si nanay. Naghukay lang si tatay ng lupa at doon siya inilibing. Marami nang nangyari pagkatapos noon at kung nakakaranas na ako noon ng pagmamalupit sa kamay ng aking mga magulang, mas lumala pa ngayon. Tama na po! Tama na, tay! Tama na! Gambi ka na umuwi, ha? Nasaan ang pera? Bakit wala kang dalang pera? Ginamit ko po ang pera sa trabaho ko pambayad ng tuition. Tuition, ha? Nag-aaral ka pa. Wala ka pa din namang silbi kahit mag-aral ka. Kaya umalis ka at bumalik ka ditong may dalang pera, ha? Layas! Napaubo ako nang bigla akong sinipa ni tatay. Naluluha akong tumingala kay lola na nakatingin sa amin. Ang kanyang ekspresyon ay tulad ng dati. Walang awa, walang pakialam. Dapat lang na ginagawa sa'yo yan. Narinig ko na naman ang palagi niyang sinasabi sa tuwing binubugbog ako ni tatay. Kagat-labi na lang akong tumayo at dahan-dahang lumabas. Tandaan mo, kasalanan mo kung bakit namatay ang nanay mo. Dalhin mo yan hanggang puntod mo. Mas lalong bumigat ang aking pakiramdam. Sa mga oras na ito, alam kong wala na akong ibang kaagapay kundi ang sarili ko. Anong kasalanan ko? Anong sinabi mo? Hindi ba't kasalanan niyo din yon? Dahil ang dami niyong utang na hanggang ngayon binabayaran ko din. Nag-aaral ako. Isang nursing student na may pangarap. Pero imbis na suportahan niyo ako, anong ginagawa niyo?
Ang tatay walang araw na hindi umiinom ng alak. At ikaw, Lola, anong ginagawa mo? Wala kang ibang ginawa kundi konsintihin ang anak mo! Saan ka natutong sumigaw at sumagot? Yan bang sinasabi mong may pinag-aralan? Ganito niyo ako pinalaki! Tomas! Kailangang turuan ng leksyon ang anak mo. Masyado nang malaki ang ulo dahil nag-aaral daw siya ng nursing. Nakita kong tumayo si tatay at kinuha ang malaking kahoy. Bumilis ang tibok ng puso ko. Kusa akong napatras. Anong narinig ko, ha? Imbis na magtrabaho, dami mong dada! Tama na, Tay! Tama na! Walang awa niya akong pinalo sa iba't ibang parte ng aking katawan. Ang tanging nagawa ko na lang ay sanggain ang lahat ng kanyang palo. Ngunit biglang natamaan ang aking pisngi kaya dumugo ang aking ngipin. Tama na! Ayoko na! Tama na po! Yan ang nararapat sa'yo. Wala kang respeto. Dahil sa kalasingan, huminto si tatay sa pagpalo sa akin. Humiga ulit at tuluyan na siyang nakatulog. Napayakap ako sa sarili ko. Puro pasa at galos ang katawan ko. Napatingala ako kay Lola. Nakangiti lang siya habang tinitignan ang sitwasyon ko. Pareho kayo ng nanay mong walang silbi. Pre! Ito ang sinasabi ko sa nanay mong mangyayari sa'yo kung magpapatuloy ka sa pag-aaral. Kaya bukas na bukas, huwag ka nang papasok! Magtrabaho ka! Wala nang boses na lumabas sa bibig ko. Napatingin ako sa litrato ni nanay na nasa lamesa. Naalala ko ang mga pangako niya noon na tutulungan niya akong makapagtapos ng pag-aaral. Nanay, hindi ko alam kung makakaya ko pa. Akala ko pa palagi kang nasa tabi ko. Poprotektan ako sa mapangapi nating pamilya. Dahan-dahan akong tumayo sa kapumunta sa aking kwarto. Isa lang ang nasa isip ko ngayon. Punong-puno na ako. Ayoko na. Kinuha ko ang mga damit ko sa mga basket at nilagay sa aking bag. Lahat ng magkakasya nilagay ko. Pagkatapos ng lahat kahit masakit pa ang mga paa ko, dahan-dahan akong lumabas. Saan ka pupunta? Nanlaki ang mata ko nang makita ko si Lola na nasa likod ko. May dala siyang pamalo. Hindi na ako nagdalawang isip. Agad akong tumakbo kahit wala pa akong suot na tsinelas. Andrea! Tumaas ang anak mo! Umiiyak akong nanalangin na tulungan akong makalayas ngayon. Sa hindi kalayuan may nakita akong nakatitig sa bawat galaw ko. Dahil madilim pa sa labas, kinakabahan kong hinawakan ang bag ko. Nanay, tulungan mo ako. Nagmamakaawa ako. Andrea! Andrea! Napatingin ako sa tumatawag sa pangalan ko. Mula ito sa figura na nakikita kong nakaabang sa akin. Iha, tutulungan kita. Halika. Nanay Francisca, ano pong ginagawa niyo dito? Ay, Diyos ko. Anong ginawa nila sa'yo? Ano gagawin mo, Iha? Bakit may bag ka? Saan ka pupunta? Nanay, alis na po ako. Lalayas na ako. Ayoko na dito. Hindi ko na po kaya. Hinawi niya ang magulong buhok ko at niyakap ako. Ramdam ko ang awa niya sa kalagayan ko. Siya si Nanay Francisca.
ang matalik na kaibigan ni nanay noong nabubuhay pa siya. Matagal ko na siyang hindi nakikita dahil nagbakasyon siya sa probinsya. Pasensya ka na, Iya. Kung alam ko lang na itong mangyayari sa iyo, sinama na sana kita. Nanay, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Hinahabol ako ni tatay. Hinawakan niya ang kamay ko at nagmamadali niya akong hinila papunta sa terminal ng mga bus. Malapit lang kasi ito sa amin. Nang makarating na kami, pinapasok niya ako sa bus. Nanginginig ang kamay niyang kumuha ng pera sa kanyang bulsa. Ito lang ang maitutulong ko sa iyo, Iya. Pumunta ka sa Bicol. Naaalala mo ba yung pinuntahan natin nung bata ka pa? Hanapin mo si Oscar. Sasabihan ko siyang dadating ka doon. Nanay, maraming salamat po. Hindi ko alam kung paano ko kayo pasasalamatan. Huwag mo munang isipin yan. Alis na tayo! Sige na, Iya. Mag-iingat ka. Balitaan mo ako pagdating mo doon. Andrea! Nasaan kang babae ka? Mula sa malayo nakita namin si tatay na tumatakbo papalapit ng bus. Lumakas ulit ang kabog sa dibdib ko at pinilit na magtago sa mga upuan. Ako nang bahala sa tatay mo. Huwag kang mag-alala. Bumaba si Nanay Francisca. Lihim ko silang tiningnan habang nagtatago pa din. Hinaarang niya si tatay, mukhang kinakausap niya siya. Nasaan ang anak ko? Nakita mo ba siya? Tumatakas ang batang yun! Napahawak ako sa bibig ko, pinipigilang mapahagulhol. Unti-unting umandar ang bus kasabay din ng unti-unting pagkawala ng kabako. Teka, si Andrea yun. Hoy! Andrea! Andrea, bumaba ka dyan! Agad akong napayuko at tumingin sa konduktor. Naagaw kasi ang atensyon niya sa sigaw ni tatay. Wala po, Manong. Hindi siya sasakay. Palihim akong nanalangin na hindi huminto ang bus. Nagkibit-balikat na lang ang konduktor at sinabi ng driver na magpatuloy. Isang malalim na buntong hininga ang aking pinakawalan ng makalayo-layo na ang bus. Sa wakas. Salamat, Panginoon. Napatingin ako sa labas. Unti-unting nagpapakita ang haring araw. Napatingin ako sa perang binigay ni Nanay Francisca. Napangiti ako dahil mas marami ito kaysa sa inaasahan ko. Maraming salamat, Nanay. Hindi ko makakalimutan ang ginawa mo. Hindi nagtagal, biglang huminto ang bus at sumakay ang 5 matipunong lalaki. Ang isa ay tumingin sa akin saka tumabi. Umusog naman ako ng kaunti dahil kakaiba ang nararamdaman ko sa kanyang aura. Habang tumatagal ang biyahe, nakakaramdam ako ng antok. Napatingin ako sa katabi ko. Panay ang tingin niya sa akin kaya naiilang ako. Biglang may naramdaman akong haplos sa kamay ko kaya nanlaki ang mata ko at tumingin sa lalaki. Anong ginagawa mo? Tumingin lang sa akin ang lalaki at tumayo saka lumabas. Napahawak ako sa dibdib ko. Akala ko may gagawin siya sa akin. Niyakap ko ang bag ko sa kaba pero napahinto ako nang may mapansin ako. Nanlaki ang mata ko nang makitang bukasyon. Teka, bakit bukas ang bag ko? Ninakawan ako! Halos mapatayo ako habang hinahanap ang lalaking kakababa pa lang. Nakita ko siyang kasama ng mga kagrupo nito, tumatawa habang binibilang ang pera. Hindi na ako nakasigaw. Mabilis na nakalayo ang bus. Ang pera ko! Bakit? Bakit nangyayari sa akin to? Napahilamos ako ng kamay. Biglang may naramdaman akong lumapit kaya napatingala ako. Ang konduktor.
Pamasahe? Po, kasi po, Napatingin siya sa kabuuan ko pati na din ng aking paang walang tsinelas. Nagpasakay pa yata kami ng pulubi. Kung wala kang pamasahe, kailangan mong bumaba. po, hindi po ba pwedeng pagdating na lang sa Bicol? Nandun pong pamilya ko, silang magbibigay sa akin ng pera. Maraming beses ko na yung narinig. Ay, bababa! Manong nagmamakaawa ako, wag po. Babayaran ko po kayo. Wag niyo lang ako iwan dito, hindi ko alam ang lugar na to. Kung wala ka naman palang pamasahe, hindi ka na lang dapat sumakay. Kahit anong pagmamakaawa ko, hindi ako dininig ng konduktor. Marahas niya akong hinila palabas ng bus. Ang mga taong nakatingin sa akin ay walang mga pakialam kahit na manghingi pa ako ng tulong. Tulungan niyo ako. Babayaran ko po kayo. Tulungan niyo ako. Marahas akong tinulak ng konduktor palabas ng bus saka pumasok ulit. Nagmamadali akong tumayo at nang makaawang buksan ang pintuan. Manong, may pera po ako. Ninakaw lang po. Manong! Hindi! Manong! Huwag niyo ako iwan dito! Manong! Napaluhod ako sa gitna ng kalsada. Iniisip kung anong kasalanan ko sa mundo para mangyari sa akin ang lahat ng ito. Napatingin ako sa katawan kong puno ng galos at sumasakit. Suko na ako. Ayoko na. Napatingin ako sa paligid. Malalaking puno ang bumungad sa akin. Wala akong nakikitang mga bahay o kahit ano. Mabilis akong napalingon sa likod ko nang may marinig akong yapak pero imbis na tao o hayop, may nakita akong figura na nagtatago sa malaking puno. Kusang lumakas ang kabog ng puso ko. Hindi ko alam ang lugar na to. Hindi ko alam kung anong meron dito. Biglang nagtago ang figura kaya napaatras ako. Kukuhanin ko na sana ang oportunidad na yon para tumakbo nang may makita akong isa pang figura na nakasuot ng puting bestida ang naglalakad papalapit sa akin. Ano itong nakikita ko? Nababaliw na ba ako? Kinuha ko ang mga gamit ko. Hindi ko alam kung saan ako tatakbo. Medyo malabo pa din ang aking paningin dahil sa luha kaya hindi ko masigurado kung tao ba ang nakikita kong lumalapit sa akin. Huwag kang lalapit. Wala akong pera. Lumayo kayo sa akin! Lumayo kayo sa akin! Ah! Natison ako sa malaking bato nang magbalak akong tumakbo. Naramdaman kong tumama ang aking tuhod sa malaking bato kaya napahiyaw ako sa sakit. Ayos ka lang? Lumayo ka! Lumayo ka! Miss, kumalma ka. Hindi kita sasaktan. Wala akong pera. Wala kang makukuha sa akin. Wala akong Hindi kita hihinga ng pera. Huwag ka mag-alala. Wala akong gagawing masama. Puno ka ng sugat sa katawan. Halika sa amin. Gagamutin natin yan. Pero wala akong maibibigay Huwag sa'yo. kang mag-isip ng ganyan. Mas kailangan mo ngayon ng tulong. Halika. Oh, dahan-dahan lang. Nandun pang bahay namin pero hindi naman masyadong malayo. Maraming salamat. Walang anuman. Ako si Leia. Ikaw, anong pangalan mo? Ako si Andrea. Ano nangyari sa'yo? May nang-abuso ba sa'yo sa daan? Hindi ako sumagot. Tanging iyak lang ang lumabas sa bibig ko. Naramdaman kong hinawakan ni Leia ang balikat ko. Kung ayaw mo ikwento, ayos lang. Ayun ang bahay namin. Nga pala,
Medyo masungit ang asawa ko. Pero bisita kita kaya huwag kang mag-alala. May asawa ka na. Oo. Ang bata ko pa, no? Ano yun, Leia? Itinuro ko ang ulo ng baka na nakatusok sa mababang puno. Napatulala siya at sandali kong nakita ang takot sa mata niya. Mangangaso kasing asawa ko. Nilagayatan niya yan dyan eh. Pero bakit sa taas? Malapit na kaming makaabot sa bahay niya nang biglang may makita akong bestidang puti na puno ng pulang mantsa. Napakunot noo ako. Leia, anong nangyari sa damit na yan? Yan? Damit ko yan kaso naman dyan ng dugo dahil sumama ko nung isang araw sa asawa ko sa pangangaso. Biglang napahinto si Leia at mahigpit na napahawak sa akin. Tumingin ako sa kanya at nakita ko ang labis na takot sa kanyang mga mata. Bakit ka nasa labas, Leia? Nanlamig ako nang marinig ko ang boses ng kanyang asawa. Sa likod namin nang gagaling ang boses nito. Dahan-dahan akong lumingon. Bumungad sa akin ang isang matipunong lalaki. Tiningnan nito ang kabuuan ko bago tumingin sa kanyang asawa. Napako naman ang tingin ko sa damit nitong may talsik ng mga tuyong dugo. Saan ka pumunta? Lumabas na ako para magpahangin. Tapos nakita kong babaeng to. Kaibigan ko siya nung nag-aaral ako sa elementarya. Oo, pasensya na. Makikituloy lang sana ako sa inyo dahil nakawan ako ng pera. Biglaan lang ako napadpad dito, pero hindi ako magtatagal dito. Hindi niya kasi gusto nakikipag-usap ako sa hindi ko kakilala. Pinakilala kitang kaibigan ko kaya hindi ka na niya gagalawin. Gagalawin? Hindi ka na niya muna papaalisin. Pinanlitan lang niya ako ng mata sa kanaglakad papasok ng bahay nila. Tumingin sa akin si Leia at ngumiti. Napangiti ako at walang pasabing niyakap siya. Ramdam ko ang gulat niya sa ginawa ko. Maraming salamat. Kung hindi mo ako nakita, hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin sa labas. Wala yun. Halika na. Humiwalay ako sa kanya at tumango. Pagpasok namin bumungad sa akin ang malinis na sala. Ang labas ng bahay ay gawa sa kawayan pero sa loob, gawa sa mga tabla. Sa may drawer may napansin akong bulaklak. Sa gilid naman nakita ko ang isang matandang lalaki na nakaupo at nakatulala sa labas. Siyang tatay ko, si Tatay Bando. At ang asawa ko nga pala ay si Pakito. Magandang hapon po. Lumingon sa amin si Tatay Bando. Ngumiti ako sa kanya. Matagal siyang nakatitig sa akin bago nanlaki ang mata. Napalitan ng kanyang matamlay na mga tingin ng takot. Tatayo na sana siya nang mawalan siya ng balanse. Gusto niyo po bang tumayo? Ako po si Andrea. Huwag mo akong hawakan. Lumayo ka! Tinapik ni Tatay Bando ang kamay kong aalalay sana sa kanya kaya napalayo ako. Naguguluhan akong napatingin kay tatay na tinitignan ako mula taas hanggang baba. Lumapit sa kanya si Leia at hinawakan ang kamay. Pasensya na. Hindi sanay si tatay sa mga bisita. Tatay, kaibigan ko po siya. Huwag kang mag-alala. Lumayo ka sa kanya! Lumayo ka! Tay, huwag kang sumigaw. Bisita ko siya. Huwag kang mag-alala. Ngayon lang si tatay ganyan. Nakakahiya sa inyo.
Mukhang hindi nila Ano ka ba? Huwag mo sabihin yan. Halika sa kwarto mo. May isa pa kami silid na hindi ginagamit. Tunggal lang muna. Salamat talaga. Dito ka lang muna matulog ha. Kalilinis ko lang dito kanina. Dito mo ilagay yung mga gamit mo. Kukuha lang ako ng malinis na panyo at tubig. Lilinisin natin yung mga sugat mo ha. Oh, sige. Tinulungan niya akong ibaba ang mga gamit ko saka inalalayan ako paupo sa kama. Sinuri niya ang mga sugat ko bago naglakad palabas. Nang makalabas na siya, sinuri ko ang buong kwarto. Napakalinis nito at mukhang walang natutulog dito. Napatingin ako sa maliit na drawer at may nakita akong litrato ni Leia kasama ang kanyang tatay at katabi din ang isang matandang babae. Pumasok si Leia na may dalang mga panlinis ng sugat. Tumabi siya sa akin at hinawakan ng kamay ko. Bago lang ba kayo kinasal? Ha? Oo. Paano mo nalaman? Nakita ko kasi yung bulaklak kanina na nakalagay sa drawer nyo. Hindi pa lanta. Tama ka. 3 araw pa lang kami kasal. Medyo masakit to ha. Sabihin mo lang sa akin kung napakasakit na. Napakadami mo namang pasa at sugat sa katawan. Kung sino man may gawa sa'yo nito, wala silang awa. Ang tatay kong gumawa niyan. Ang tatay mo? Ginugulpi ka niya? Araw-araw niyang dinadagdagan ng sugat at galos ko sa katawan. Bakit? Paano niya to nagagawa sa sarili niyang anak? Dahil akong sinisisi niya sa pag-amatay ng nanay ko. Pagkasabi ko noon na pahinto siya sa pagpunas ng sugat ko, napatingin siya sa akin na parang alam niya kung ano ang pakiramdam ng lahat ng pinagdaanan ko. Nagkasakit ang nanay ko, pero hindi namin siya madala sa ospital o maipagamot man lang dahil wala kaming pera. Baon kami sa utang kaya wala din kaming mautangan. Sinubukan ko naman lahat. Ginawa ko ang lahat ng makakaya ko para makahingi ng tulong. Pero sa huli, kasalanan ko pa din. Simula nang mamatay ang nanay ko, balaging naglalasing si tatay. Ginugulpi niya ako tuwing wala akong maibigay na pera. Sinubukan kong mag-aral. Sinubukan kong ipakita sa kanya na gagawin ko lahat para maitawid kong pamilya sa kahirapan. Pero wala silang ginawa kundi sigawan. Sampalin. Ramdam ko ang bigat na dinadala mo, Andrea. Hindi mo na kailangan pagpatuloy. Alam mo ba, wala na din ako nanay. Pero di tulad sa'yo, alam kong kasalanan ko. Ako may kasalanan kung bakit siya namatay. Ito ang nanay ko. Napakabait niya. Wala siyang hinangad kundi ang kaligtasan ko at sa huli, ako naging dahilan ng kapahamakan niya. Alam mo ba tong kwarto? Sa kanya dapat to. Kaya palagi malinis kasi umaasa akong panaginip lang ang lahat. Na nandito pa din siya. Napatungo ako. Bigla kong naalala ang matatamis na ngiti ni nanay kahit pagod siya sa pagtatrabaho. Ang paghihilot niya sa likod ko sa tuwing sumasakit ito at ang pagbibigay niya ng pagkain sa akin kahit mas gutom siya. Napatayo si Leia at pinahid ang kanyang luha nang pumasok ang kanyang asawa. Itinago niya din ang litratong hinahawakan niya sa kanyang likod. Lalabas na kami, Pakito. Matatapos ko na gamutin ang sugat niya. Dalihan nyo. Kung kailangan mo pa ng damit, meron sa drawer. Meron din dong isang pares ng tsinelas. Pagkatapos mo magbihis, lumabas ka na din ha kasi kakain na tayo. Leia, napakabuti ng puso mo. Hindi ko makakalimutan ang ginawa mo sa akin.
Matamlay siyang ngumiti at lumabas na. Kinuha ko naman ang gamit ko at kumuha doon ng damit. Naganap ako ng salamin at may nakita akong maliit sa loob ng cabinet. Tinignan ko ang sarili ko. Hinawakan ko ang pasa sa aking pisngi. Kapag makapunta ako sa Bicol, magsisimula ulit ako. Ipapakita ko sa tatay ko na kaya kong matupad ang lahat ng pangarap ko. Kahit wala sila. Nagbihis na ako. Nananakit pa din ang katawan ko at tanging daing na lang ang lumabas sa bibig ko. Pagkatapos kong magbihis at kunin ang tsinelas, lumabas na ako. Nandun na yata si Lea sa kusina. Sakto din. Gutom na ako. Anak, alam mo naman delikado, di ba? Bakit mo siya dinala dito? Tatay, alam ko po pero walang ibang paraan. Kailangan natin siya. Mas lalapit pa sana ako para marinig ang pinag-uusapan nila Lea at Tatay Bando nang masagi ko ang babasaging klorera dahilan para maglikha iyon ng ingay. Andrea? Pasensya na. Hinahanap ko kayo. Nandito pala kayo. May narinig ka ba sa pinag-uusapan namin? Ha? Wala. Bakit? Wala. Halika, kakain na tayo. Si tatay, hindi sasama sa kusina? Ayaw niyang sumasabay sa amin. Bibigyan ko siya ng pagkain mamaya. Pakito, may luto bang? May hinanda na akong pagkain. Umupo ka na lang doon. Sige. Hintayin na lang natin siya matapos. Malapit na din naman eh. Walang problema. Maghihintay lang ako. Nakakaya nga sa inyo makikikain pa ako. Naku, wag mo nga yan sabihin. Nga pala, sabihin mo lang sa akin kung hindi mo magugustuhan ng pagkain ha. Hindi magugustuhan. Hindi ako maarte. Lumapit sa amin si Pakito dala ang pagkain. Nilagay niya yun sa lamesa. Ngumiti ako. Maraming salamat. Hindi mo ba gusto? Hindi. Kumain na kayo. Napatitig ako sa pagkaing nasa harap namin. Hiniwa-hiwang karne na halos kulay itim na at mukhang hindi luto. Napatingin ako kay Lea na nahihiyang inilayo sa akin ang plato. Hindi mo na kailangan kainin. May tinapay. Ano ka ba? Hindi, ayos lang. Kung ito ang kinakain ninyo, paniguradong masarap to. Ano ba to? Parang half-cook na karne? Hindi. Hindi talaga yan niluto. Ganun ba? Sige nga. Ayos ka lang? Napahawak ako sa bibig ko nang malasahan ko ang malansa at malapot na parang laway sa karne. Agad kong iniluwa iyon. Pasensya na, Lea. Hindi ko sinasadyang iluwa. Hindi lang kasi ako sanay na hindi masyadong luto ang pagkain. Ayos lang. Alam ko hindi mo yan makakain. Kahit ako nag-a-adjust pa ako eh. Anong klaseng karne yan? Hindi ko alam. Si Pakito nagdala niya dito eh. Eto tinapay, kumain ka. Sigurado ka? Ikaw, kailangan mo din kumain. Huwag kang mag-alala. Meron pa ako niyan doon. Kumain ka lang. Nang malasahan ko ang tinapay, agad na nabuhay ang nagugutom kong tiyan. Mabilis ko yung naubos. Napalingon ako kay Lea na kimit na napangiti. Mukhang ilang araw ka na hindi kumakain ah. Tama ka.
Pasensya na. Masyado ba akong makalat? Ayos lang. Eto, tubig. Leia, Nanigas si Leia. Isang napakalamig na boses ang nagbigay ng nginig sa kalamnan ko. Lumingon ako kay Paquito na galit na nakatingin sa akin at sa karne na malayo sa akin. kailangan natin mag-usap. Sige, sandali lang, Andrea ha. Babalik ako. Sige, kumain ka na din ha. Oo. Hinawakan niya ang balikat ko at ramdam ko ang lamig noon. Sinundan ko ng tingin ang dalawa. Namumutla si Leia kaya may kutob akong hindi maganda ang kanilang pag-uusapan. Napatingin ako sa karne. Galit ba siya dahil hindi ko kinain ang ginawa niya? Pero hindi ko talaga kaya. Parang may uod pa nga ang karne, oh. Oh, ano yun? Si Leia? Tumayo ako at pupuntahan sana si Leia na magkasalubong kami. Nakahawak siya sa pulso niya at naiiyak. Napatingin ako kay Paquito na nakatingin sa malayo at ang klorera ay nasa sahig. Basag. Anong ginawa niya sa'yo? Wala. Sinaktan ka ba niya? Anong hinahawakan? Nagmamakaawa ko, huwag tayo dito mag-usap. Pinakalma ko ang sarili ko sa kamarahan siyang hinila papunta sa kwarto. Pinaupo ko siya sa kama. Pagkaupo niya, bumuhos ang kanyang luha. Hinawakan ko ang kamay niya. Anong nangyari? Andrea, tulungan mo ako. Bakit? Anong ginawa niya sa'yo? Masama siyang nilalang. Ayoko na dito. Ang asawa mo? Sinasaktan ka niya? Napahinto ako nang makita ko ang hiwa sa kanyang pulso. Nanlaki ang mata ko at agad na kumuha ng tela para pigilan ang pagdurugo. Nakaramdam ako ng galit na umusbong sa puso ko. Alam ko ang pakiramdam ng maging takot sa mga lalaki dahil sa panggugulpi nila. Bakit niya ito ginawa sa'yo? Hawak niya ako sa leeg, Andrea. Gagawin niyang lahat ng gusto niyang gawin sa akin. Hindi dapat ito pinapalampas. Nakikita mo lahat ng dinanas ko sa walang hiya kong ama, di ba? Kung hindi ito masusolusyonan, buong buhay kang magiging alipin ng lalaking yon. Pero ano gagawin ko? Kahit ang pagpapakasal ko sa kanya, hindi ko nagawang tutulan. Gagawa tayo ng paraan. Kung kailangan nating tumakas, gagawin natin. Hindi tayo makakatakas. Mahahanap niya tayo kahit saan tayo magpunta. Siya ang pumatay sa nanay ko, Andrea. Dahil ayoko magpakasal sa kanya. Gulat akong napatulala. Naiiyak ko siyang niyakap habang patuloy pa din siya sa paghagulhol. Hinaplos ko ang likod niya. Hindi na ako nagsalita. Hinayaan ko siyang umiyak hanggang makatulog saka hiniga sa kama. Napatingin ako sa labas. Gabi na pala. Kinuha ko ang gasera at sinindihan. Hindi ko kayo iiwan dito, Leia. Lalaban tayo. Tapos ng pagtitimpi ko sa mga lalaking tulad nila. Kailangan na nating itigil to. Ano yun? May tao ba sa bubong? Ano yun? Dugo? Tumayo ako habang nakatingala pa din sa bubong. Dahil madilim at tanging gasera lang ang nagsisilbing ilaw, hindi ako sigurado kung tama ba ang nakikita ko. Leia! Leia! Leia, may naririnig akong kaluskos sa bubong. Leia! Tinapik ko sa balikat si Leia pero hindi siya nagising. Napakagatlabi ako at balak sanang matulog nang marinig ko ang naglalakad na ito.
Kailangan ko bang tingnan kung ano yon? Ibon. Pero hindi yun ang tunog ng naglalakad na ibon. Dahil hindi ako makatulog sa ingay, naisipan kong lumabas ng kwarto. Sinundan ko ang yapak hanggang makalabas ako ng bahay. Napakaliwanag ng sinag ng buwan kaya klaro sa akin ang lahat. Anong meron? Nanlaki ang mga mata ko nang may makita akong itim na nilalang na may mahahabang kuko at dila. Nanginig ang tuhod ko at napaatras. Aswang! Napatingin sa akin ang aswang at nakita kong lawit sa kanyang bibig ang lamang loob na kanyang kinakain. Napatakbo ako nang biglang gumalaw siya pababa ng bubong. Leia! Leia, may aswang! Anong gagawin ko? Anong pwede kong gamitin? Sa kusina. Tumakbo ako papunta sa kusina at naghanap ng sandata. May nakita akong bolo. Agad ko yung kinuha at pumunta sa kwarto kung nasaan si Leia. Leia! Leia, gumising ka! Andrea, anong dala mo? May aswang sa labas! Nandito na siya sa loob! Anong gagawin natin? Mabilis siyang tumayo at tinakpan ang bibig ko. Gulat ako sa ginawa niya pero unti-unting humihina ang kalabog sa pintuan. Hindi na ako nagpumiglas. Ano yun? Si Paquito, ang asawa ko. Ang asawa mo? Hindi ko siya nakita sa loob ng bahay. Baka lumabas. Hindi. Ang nakita mong aswang ay ang asawa ko. Ha? Anong ibig mong sabihin? Aswang ang asawa ko, Andrea. Tulungan mo kami ng tatay ko. Aswang ang asawa ko. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Nanghihina akong napatulala sa kawalan habang pinoproseso ang lahat ng narinig ko. Kaya pala may patay na kalabaw sa labas, kaya pala ang karne nila ay hilaw. Ang tatay mo! Bakit? Ano nangyari kay tatay? Hindi ko siya nakita sa sala. Saan siya natutulog? Anong ibig mo sabihin? Sa sala si tatay natutulog. Napatakip siya ng kanyang bibig at lumabas ng kwarto. Hindi ko na siya napigilan. Ang tatay! Leia, delikado sa labas! Anong gagawin namin? Saan kami pupunta? Bahala na! Hinigpitan ko ang hawak ko sa bolo sa sumunod kay Leia. Lumabas siya ng bahay at bigla na lang napahinto. Tinignan ko kung ano ang nakita niya at napayukom ng bumungad sa amin ang ulo ni Tatay Bando. Napahawak si Leia sa kanyang bibig at napaluhod. Ang tatay! Tatay ko! Hindi niya halos mahawakan ang ulo nito. Biglang may narinig akong papalapit na yabag. Kailangan na nating umalis dito, Leia. Hindi ko kayang iwanan ng ama ko. Ikaw ang isusunod na aswang na yon kung hindi ka aalis dito. Halika na. Makakatakas pa tayo. Ayoko! Bitiwan mo ko! Ano ba? Napalingon ako sa kanya at sisigawan sana siya nang makita kong nasa likod na namin ang aswang. Buko ko, Leia! Pagkasabi ko noon, tinulak ko si Leia papalayo sa aswang. Dahil sumusugod ito, ako ang sumalo sa matatalas nitong kuko. Andrea! Layuan mo ang kaibigan ko! Hindi pa masapat ang pagpatay mo sa tatay ko! Tumahimik ka! Ikaw ang may kasalanan kung bakit mamamatay ang lahat ng malapit sa'yo. Kung sumusunod ka sa utos ko, hindi ito mangyayari. Tama na! Ako na lang ang patayin mo! Napasabunot si Leia sa kanyang buhok habang pinipilit ko nang makawala sa kamay ni Paquito. Nang hindi sa tumitingin, buong lakas ko siyang tinulak kahit na alam kong bumabaon na ang mga kuko niya sa katinaga ang kanyang isang paa. Yan ang nararapat sa'yo! At tandaan mo,
Hindi porket malakas ka, kasalanan na naming mahihina! Tumakbo ako papalapit kay Leia pero bago pa man ako makalapit naramdaman ko ang hawak ni Paquito sa buhok ko. Maras niya akong hinila at hinambalos sa malaking puno. Paquito, tama na! Nagmamakaawa ako! Andrea, umalis ka na! Lumapit si Leia kay Paquito at niyakap ito. Dahil doon, kinuha ko ang oportunidad. Kinuha ko ang kahoy na nakita ko at pinalo sa ulo ang aswang. Napahiyaw ito bago nawalan ng malay. Binitawan ko ang kahoy at hinawakan ko ng mahigpit ang bolo. Sasaksaking ko na sana niya nang pinagpalit ni Leia ang posisyon nila dahilan para mapahinto ako. Leia, anong ginagawa mo? Alis ka na! Hindi ka dapat mapupunta sa amin kung hindi kita tinulungan. Tinulungan mo ako kasi mabuti yung puso. Mali ka! Anong ibig mong sabihin? Dinala kita sa bahay dahil binala kong ikaw ang sunod kong ipapakain sa asawa ko. Tatakas na sana ako nung araw na yun pero nakita kita. Nagdesisyon akong daling ka sa bahay para ipakain sa asawa ko at makuha ang loob niya. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na bago magbagong isip at ipakain kita sa asawa ko. Ang asawa mong kumain sa tatay mo! Napapikit siya sa sinabi ko at napahagulhol. Lalapit na sana ako sa kanya nang tumakbo sa papalapit sa akin at kinuha ang bolong na bitawan ko. Itinutok niya yun sa akin kaya nagulat ako at napaatras. Ito lang ang paraan para pagbayaran ng lahat ng kasalanan ko. Umalis ka na, Andrea! Umalis ka na! Tatagain na sana niya ako nang tumakbo ako papalayo sa kanya. Habang papalayo ako naririnig ko ang hikbi niya. Hindi nagtagal narinig ko din ang ungol ng aswang. Dumagundong ang sigaw ni Leia sa buong paligid. Nanginginig ang mga tuhod kong napalahod at hindi alam kung ano ang gagawin. Leia! Hindi! Napatingin ako sa likod ko nang may narinig akong mahihinang yapak. Dahan-dahan akong naghanap ng bato kung sakali mang may mangyari. Sino yan? Mula sa dilim ay nakita kong figurang lumalapit. Humigpit ang hawak ko sa bato. Anong kailangan mo sa akin? Isa ka din bang aswang? Iya, hinaan mo ang boses mo. Nandito ako para tumulong. Pagkasabi niya noon, bigla niya akong pinaulanan ng maliliit na butil. Ang ibang butil ay napunta sa bibig ko kaya nalasahan ko kung ano yun. Isang matanda ang lumapit sa akin. Nakasuot siya ng isang pamilyar na itim na damit. Asin, Sumama ka sa akin bago ka harapin ng aswang. sino ka? Mamaya na ako magpapakilala. Halika na. Hinawakan niya ako sa braso at hinila papasok sa gubat. Halos kalahating oras kaming naglalakad hanggang sa dumating kami sa isang bahay na medyo tabi ng kalsada. Sumisikat na ang araw pagdating namin. Pinagmasdan ko ang bahay niyang pinapalibutan ng maraming halaman. Anong kailangan niya sa akin? Pumasok ka muna, Iha. Halika. Pagpasok namin sa kanyang bahay, bumungad sa akin ang mga naglalakihang santo at mga halamang gamot na nasa mga bote. Anong mga ito? Ako si Kasing at isa akong albularyo. Ako po si Andrea. Paano ninyo ako nahanap sa lugar na iyon? Umupo ka. Ay, isa akong albularyo dito at hindi ko inaasahan ang pagdating mo. Matagal ko nang minamanmanda ng aswang, pinakasalan ng babaeng yon. May plano akong iligtas ang pamilya sa kamay ng aswang, pero hindi ko makakaya ng mag-isa. At nang makita kong dumating ka nung isang araw, alam kong kailangan ko ng kumilos. Paano niyo po ako nakita?
Teka, ikaw ang nakita kong figura na nakamasid sa akin nung iniwan ako ng bus? Tama ka. At gayon ko sana isasagawa ang plano. Pero mukhang huli na ako. Mabuti na lang at nakita kita. Nanay kasing hindi pa uli ang lahat. Si Leia, iligtas natin siya. Hindi pa ito ang tamang oras. Kailan pa bang tamang oras? Kung kailan huli na ang lahat? Alam ko ang bawat galaw ng aswang na yon. Pero susubukan natin. Sa ngayon, kailangan mo munang gamutin ang sugat mo. Hindi po. Kailangan na natin. Huminahon ka, Iha. Paano na lang po kung may mangyaring masama kay Leia? Natahimik si Nanay Kasing. Hinawakan niya ang kamay ko kasabay ng pagpatak ng luha ko. Ayokong mahuli ulit at hindi mailigtas ang taong mahalaga sa akin. Naiintindihan kita, Andrea. Pero hindi tayo maaaring magpadalos-dalos dahil maaari ding mas mapahamak si Leia. Napahilamos ako at napatingala. Ramdam ko ang bigat ng aking puso. Tumayo si Nanay at may kinuha. Lumapit ulit siya sa akin at kinuha ang kamay ko. Etong langis, ilagay mo sa mga sugat mo para mabilis na gumaling. Pinagsama yan ng katas ng niyog, oliba at luya. Nilagay niya sa kamay ko ang langis na nasa bote at tumayo. Biglang may kumatok kaya napatingin kaming dalawa sa pintuan. Agad akong naghanap ng pwedeng gamitin kung sakaling yung aswang ang sumunod sa amin. Napansin naman ni Nanay Kasing ang galaw ko. Huwag ka mag-alala, Iha. Wala akong nararamdaman na presensya ng aswang. Lola, ako to, si Sandro. Sandro? Apo, bakit ka pumunta dito? Ayaw mo na ba akong bumisita? Gusto ko kasing alamin kung ayos ka lang. Mag-iisang buwan na din kasi akong hindi dumadalaw sa'yo eh. Nakaw, ayos lang ako. Halika, pasok ka. Ang hirap talagang dumaan ng mga sasakyan dito. Andrea? Sandro? Ikaw yung Sandro ng kaklase ko? Oo. Ano nangyari sa'yo? Bakit puno ka ng pasa at sugat? Lumapit siya sa akin at tiningnan ang mga sugat ko. Lumalapit na siya sa mukha ko kaya napatikim ako. Tumingin siya sa mga mata ko at mukhang naintindihan niya ang ibig kong sabihin kaya dahan-dahan siyang lumayo. Ngayon ko lang siya nakausap ng ganito kalapit. Kasama kasi siya sa grupo ng mayayamang estudyante sa paaralan kaya sila ang madalas niyang kasama. Magkakilala kayong dalawa. Akin na yung bag mo, Apo. Ako na po bahala sa bag ko. Oo, naging kaklase ko siya sa isang subject. Naging magkagrupo pa nga kami. Anong ginagawa mo dito? Kaya pala ilang araw ka nang walang paramdam. Lumayas ako. Ha? Lumayas ako sa amin. Pupunta sana ako sa Bicol nang manakawan ako ng pera at dito ako iniwan ng bus. Teka. Lumayas ka dahil... Bakit puno ka ng pasa sa katawan? Hindi pa ba masyadong halata? Hindi ko na alam kung ano gagawin ko. Nandun pang isang kaibigan ko, hawak ng aswang. Aswang? Lola, anong ibig sabihin ni Andrea? Apo, hindi mo na dapat malaman. Kailangan kong malaman kung anong pinapasok mo ulit, Lola. Ano na naman ba itong kapahamakan na to? Humidahon ka. Magpahinga ka muna. Mas lalo siyang napakunot noo sa kahinawakan ng kamay ko. Nagulat ako nang bigla niya akong hilain palabas ng bahay. Saan mo ako dadalhin? Ang sakit, ano ba?
Apo! Apo! Aray! Pwede mo naman akong palabasin ng hindi ako hindi hila. Ano na naman ba ang gusto niyo sa lola ko? Bakit mo ako sinisigawan? Anong kasalanan ko? Ang paglapit sa lola ko! Yan ang kasalanan mo! Tapos ngayon may aswang? Alam mo bang noon may tinulungan din siya at siya ang muntik mamatay? Anong kinalaman ko sa nangyari noon? At para sa impormasyon mo, hindi ko pinuntahan si Nanay Kasing. Siyang lumapit at tumulong sa akin. Bakit kasi siya? Hindi ba pwedeng sa ibang tao ka na manghihingi ng tulong? Sandro, alam mo napakahirap na ng lahat ng pinagdaanan ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko, kaya pwede ba? Huwag ka nang dumagdag. Si Nanay Kasing, hindi ko siya pinipilit na tumulong sa akin. Kaya ko mag-isang talunin ng aswang. Ano bang problema mo? Hindi madaling kalabanin ang aswang. Alam ko. Pero hindi ako magiging duwag. Kasi buhay. Buhay ang nakataya dito, Sandro. Andrea, patawarin mo ako. Hindi ko alam. Tinanong mo ba ako? Hindi naman, di ba? Bago ka mangusga, alamin mo muna. Sandro, kasi bawat tao may kwento. At ako, kaya ako nandito dahil sa walang hiya kong ama at walang awa kong lola. Ginawa nilang miserableng buhay ko. At nagawa nga nila. Kaya eto ako. Sila may gawa nito sa'yo? Oo. At hindi mo to napapansin sa paaralan dahil palagi ako naka-jacket. Tinatago kong lahat ng pambubugbog nila. Pero tao lang ako. Napupuno din ako. Bakit hindi mo sila inireklamo? Sa tingin mo may mangyayari? Mahirap kami, Sandro. Kahit pagkain namin hindi sapat sa buong araw. Pinahin ko ang luha ko. Biglang naramdaman ko ang marahan niyang pagyakap sa akin. Mas lalong bumigat ang dibdib ko. Gustong-gusto ko nang mamuhay ng normal. Matupad ang pangarap ko. Pero bakit parang ang hirap? Bakit ang malas-malas ko? Shh! Hindi ka malas. Mananagot sila sa ginawa nila sa'yo. Pangako, Andrea. Tulad ng sinabi ko, hindi ko idadamay ang lola mo sa away ko. Sabihin mo sa akin kung sinong hawak ng aswang. Si Leia. Siyang nagligtas sa akin at nagpatuloy sa akin nung akala ko wala na akong pag-asa. Alam kong kaya ko pa siyang iligtas. Hindi pa uli ang lahat. Andrea, ano nangyayari? Napadaing ako at napahawak sa aking ulo. Nakaramdam ako ng labis na hilo. Babagsak na sana ako nang lumapit sa akin si Sandro para salawin ako. Nahihilo ako. Andrea! Andrea! Gumising ka! Lola! Bago pa ako mawalan ng malay, naramdaman kong itinakbo ako ni Sandro papunta sa bahay nila. Nalimpungatan ako nang may maamoy akong pagkain. Nilibot ko ang tingin ko at nakita ko si Sandro na may dalang sinabawan. Lola, gising na si Andrea. Ay nako, salamat sa Diyos. Anong nangyari? Nahimatay ka dahil sa gutom at pagod. Halika, may sinabawang kaming niluto para sa'yo. Hindi na ako nagdalawang isip na kuhain ang sinabawan kay Sandro. Kumuha din siya ng kanin at inilagay sa plato ko. Maraming salamat po sa pagkain. Mabilis akong kumain na parang may aagaw sa pagkain ko. Nang mangangalahati na ako, doon ko lang napansin ang titig nila Sandro at Nanay Kasing. Kumain din po kayo. Ayos lang kami, iha. Kanina pa kami kumain.
Huwag kang mahiya. Kung kailangan mo pa ng kanin, sabihin mo lang. Oo, salamat. Kumusta ang mga sugat mo, Iha? Masakit pa ba? Hindi naman na po. Mabisa pong langis niyo. Ay, mabuti naman. Tulad po ng sinabi ko kay Sandro, Nanay Kasing, ako na lang pong pupunta kay Leia. Huwag po kayong mag-alala. Hindi ka namin nahayaang ibuwis ang buhay mo. Nag-usap na kami ni Lola. Sasama ako sa'yo. Apo, hindi din ako papayag na kayo lang dalawa. Kasama niyo ako. Napag-usapan na natin to, Lola. Mahina ka na. At kailangan mo mag-ingat. Nandito naman ako. Intindihin mo ako, Apo. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may mangyaring masama sa inyo. Palagi mo sinasabi sa akin ang nangyari noon. Yung muntik na akong mamatay. Para na din akong namatay noon, Apo. Kasi pinabayaan ko sila. Namatay silang lahat nang hindi ko sila tinutulungan. Pero hindi niyo po yun kasalanan. Alam ko. Pero ako ang may kapangyarihan noon at may alam ko anong pwedeng gawin. Pero naduwag ako. At ayoko mangyari ulit yun ngayon. Napatingin ako kay Sandro. Nakita ko siyang napatingala dahil tumutulo na ang kanyang luha. Hinawakan ni Nanay Kasing ang kamay niya. Walang mangyayaring masama sa akin. Magtutulungan tayo. Nakita ko sa mga mata ni Sandro ang takot at pangamba pero alam niyang wala siyang magagawa. Patawarin niyo ho ako. Dahil kailangan niyo pang lumusob sa kapahamakan dahil sa akin. Iya, hindi mo na kailangang humingi ng tawad. Dahil sa iyo, nagkaroon kami ng tapang na harapin ang takot namin. Hindi na tayo dapat magsayang ng oras. Kailangan na natin kumilos. Gayon ang tamang oras. Tumango kaming dalawa ni Sandro. Pumunta ako sa sala at naghanap ng pwede kong gamiting sandata. Iha, meron ako ditong bolo. Pwede mo tong gamitin laban sa aswang. At ito din ang asin. Maraming salamat po, Nanay Kasing. Nang matapos na kaming maganda, umalis na kami. Saktong palubog na ang araw. Lumingon ako kina Sandro. May dala siyang makapal na tali habang si Nanay Kasing ay mahabang espada. Naglakad kami papunta sa bahay ni Leia at tulad noong isang gabi umabot ng 30 minuto bago kami makarating. Ako lang munang mauuna. Hindi tayo dapat magsabay-sabay. Masyadong delikado. Nasa likod ko kayo, Sandro. Huwag kang mag-alala. May bola akong dala kung sakali. Basta't mag-iingat ka. Susunod kami sa'yo. Andrea, huwag kang magpadalos-dalos. Tumango ako at maingat na pumunta sa harapan. Medyo nakabukas ang pinto kaya marahan ko iyong binuksan. Walang ingay sa buong paligid. Kahit ang kaluskos mula sa aswang ay hindi ko naririnig. Pagkabukas ko ng pintuan, nanlaki ang mata ko dahil nakita ko si Leia. Nakatali ang katawan sa upuan. May damit na nakatabon sa kanyang bibig at ang kanyang paa ay putol na. Leia. Anong ginawa niyo sa'yo? Agad akong pumasok at binitawan ang bolong hawak ko. Tinanggal ko ang damit sa bibig niya kaya nakahinga siya na maayos. Andrea, hindi ka na dapat bumalik dito. Hindi kita pwedeng iwanan dito. Wala na akong pag-asa, Andrea. Iligtas mo ang sarili mo. Hindi. May kasama ako. Tutulungan nila. Andrea, sa likod mo! Napatingin ako sa likod at nakita ko ang aswang na nasa dingding. Lawit ang kanyang dila at mukhang gutom na gutom. Napatingin ako sa bolo pero bago ko pa man yun makuha, sumugod na sa akin ang aswang.
Napahiyaw ako sa sakit ng tumusok sa braso ko ang matutulis niyang kuko. Dumaloy ang dugo doon dahilan para mapunta ang atensyon ng aswang sa kamay ko. Tulong! Napapikit ako. Nananalangin na pumasok na sina Sandro. Bago pa man dumapo ang matulis nitong ngipin, naramdaman kong may humila sa aswang, kaya napamulat ako. Itinali ni Sandro ang ulo ng aswang sa kabinitay ito. Kinuha ko naman ang oportunidad na yon para kunin ang bolo at tagain ng isang kamay nito hanggang sa maputol. Para yan sa lahat ng pinatay mo! Akala nyo, matatalo nyo ko. Nanlaki ang mata ko nang ginamit nito ang buong lakas para makawala sa pagkakatali sa kanya. Tumilapon si Sandro at kaagad siyang pinuntahan ni Nanay Kasing. Mukhang marami akong kakainin ngayon. Tama na! Dumagundong ang boses ni Leia sa buong paligid. Napatingin ako kay Leia na umiiyak habang galit na nakatingin kay Paquito. Ano makukuha mo dito, Paquito? Sa tingin mo magiging malakas ka na sa mga mata ng magulang mo dahil marami kang napatay? Anong sabi mo? Isa ka pa din sa mga walang kwentang aswang, Paquito. At kahit patayin mo ko ngayon dito, walang magbabago doon! Nakita ko kung paano yumukom ang kamay ni Paquito sa narinig niya. Unti-unting lumakas ang kabog sa dibdib ko. Biglang naramdaman kong may humawak sa braso ko at pinilit akong itayo. Kinakailangan na nating umalis! Anong ibig mong sabihin? Si Leia! Leia! Hindi ako halos makagalaw nang makita ko kung paano pinunit ni Paquito ang tiyan ni Leia. Lumabas ang lahat ng kanyang lamang loob. Andrea! Wala na tayong panahon! Kailangan na nating umalis! Hinila ko papalabas ni Sandro. Halos hindi ko na maramdaman ang katawan ko habang paulit-ulit kong naaalala ang ginawa ng aswang kay Leia. Hinihila pa din ako ni Sandro nang huminto ako. Andrea! Iligtas niyo ang mga sarili niyo! Papatayin ko ang aswang na yon! Hindi mo siya makakaya! Wala akong pakialam! Kinain niya si Leia! Ang asawa niya! At hindi mo ba siya narinig kanina? Mahinang aswang ang asawa niya! Iha, humidahon ka! Wala nang panahon para huminahon. Hindi na ako papayag na makatakas ang aswang na yan sa lahat ng ginawa niya. Tapos na akong tumakbo. Ipapakita ko na kung paano lumaban ang inaapi! Biglang niyakap ako ni Nanay Kasing. Nagpupumiglas ako dahil sa galit pero hindi niya ako binitawan. Hindi tayo tatakbo, Iha. Sabay-sabay natin siyang tatalunin sa mga oras kung saan pinakamahina ang aswang. Nanay, hindi ko siya nailigtas. Ramdam ko ang sakit sa puso mo, Andrea. Pero kailangan mo munang magpakatatag. Kailangan nating pumunta sa malaking punong yon. Doon natin papapuntahin ang aswang. Ang aswang na tulad niya ay takot sa malalaking bagay. Ito ang dahilan kung bakit siya pinagtabuyan ng kanyang mga magulang. Paano mo nalaman ang lahat ng to? Dahil ang mga magulang niya ang nakalaban ko noon na pumatay sa 5 tao. Hinawakan niya ang kamay ko at lumingon kay Sandro. Napatingin ako kay Sandro na tumango kay Nanay Kasing at nagpatuloy sa paglalakad. Hindi na malayo. Ayun, Apo. Yan ang sinasabi ko. Alam niyang hindi pa tayo nakakalayo. Nararamdaman ko ang presensya niya. Alam kong nandito kayo. Naaamoy ko kayo. Apo, ikaw ang unang susugod sa kanya. Habang nag-aaway sila ng aswang, lumabas ka, Andrea. Siguraduhin mong katapat mo ang malaking puno at alam mo na kung anong gagawin mo, Apo. Opo, Lola. Kahit saan pa kayo magtago, mahahanap ko pa rin kayo.
Naramdaman namin ang presensya niyang papalapit sa malaking puno. Lumingon si Nanay Kasing kay Sandro. Ngayon na! Agad na lumabas si Sandro dalang mahabang espada at hinarap si Paquito. Mahigpit akong napahawak sa kamay ni Nanay Kasing. Magtiwala ka sa apo ko. Sige! Isa-isa kayong magsilabas! Narinig kong nag-away na sila ni Sandro. Napahiyaw si Sandro pero mas malaki ang hiyaw ng aswang. Ngayon na, Andrea! Mabilis akong lumabas sa pinagtataguan ko at tumayo sa harap ng malaking puno. Lumingon sa akin ang aswang at agad itong nawalan ng balanse. Tama nga si Nanay. Habang nakatingin sa akin si Paquito, kinuha ni Sandro ang oportunidad para iturok ang espada sa dibdib ng aswang. Napaluhod si Paquito habang hawak-hawak ang espada. Lumabas na si Nanay Kasing at hinarap din ang aswang. Biglang nanlaki ang mata ni Paquito na parabang hindi niya inaasahan na makita si Nanay Kasing. Ikaw, bakit mo sa akin nagawa ito? Dahil masyado ka nang naging masama. Hindi kita inalagaan noon para maging ganito. Nalilito kami ni Sandro na tumingin kay Nanay Kasing. Pero alam mo, di ba? Alam mo kung bakit ko ginagawa ito? Alam mo kung anong paghihirap na dinanas ko sa mga magulang ko? Alam ko, iho. Pero dapat mo ring malaman na ito lang ang natatanging paraan para pigilan ka. Para-pareho lang pala kayo. Kahit ikaw na dinuri kong nanay. Pagkasabi ni Paquito noon, bumagsak ang katawan niya at nangisay hanggang sa unti-unting nawalan ng buhay. Patawarin mo ako. Lumuhod si Nanay Kasing at hinawakan ang pisngi ni Paquito. Anong ibig sabihin ng sinabi niya, Lola? Noong kinalaban ko ang mga magulang niya, nakita ko si Paquito. Ang bata pa niya noon, nasa silid siya. Palaging sinasaktan ng kanyang mga magulang. Akala ko hindi siya aswang, kaya siya ang iniligtas ko kapalit ng 5 taong namatay. Huli na nang malaman kong aswang siya. Kaya binalak ko siyang iwan. Pero masyado pa siyang bata at inosente sa lahat ng bagay. Kaya inalagaan ko siya. Pero isang araw, umalis na lang siya. Nag-iwan siya sa akin ng sulat na nagsasabing ipapakita niya sa mga magulang niya na malakas siya. Kaya nagpakasal siya kay Leia para magkaroon siya ng alipin at maipakitang malakas siya. Tama ka, Iya. Nagsisisi ako hindi ko siya pinigilan. Patawarin niyo ako dahil itinago ko ito sa inyo. Ayokong masira ang plano. Tuluyan na siyang napahagulhol. Tanging haplos na lang sa kanyang likod ang aking nagawa. Doon ko napagtagpi-tagpi ang lahat. Yun palang dahilan kung bakit parang kilala niya si Paquito at ang mga pag-aantala niya sa pagsugod namin. Iha, sana'y mapatawad mo ko. Hindi ko na iligtas ang kaibigan mo. Nanay, ginawa natin ang lahat. Niyakap ko siya at hinayaan siyang umiyak sa tabi ko. Mula sa malayo nakita namin ang isang malaking usok. Ano yan? Ang bahay ni Leia. Nasusunog. Humiwalay ako kay Nanay Kasing at tumakbo papunta sa bahay ni Leia. Pero huli na ang lahat. Sunog na ang buong bahay. Napasabunot na lang ako sa buhok ko. Mukhang galing yan sa gaserang nabasag kanina. Si Leia at ang tatay niya.
Hindi man lang sila nagkaroon ng maayos na libingan. Hinawakan ako sa balikat ni Sandro. Naramdaman ko ding tumabi sa akin si Nanay Kasing. Sumalangit nawa ang kaluluwa niyo. Tumingala ako at nakita ko ang unti-unting pagsikat ng araw. Napalingon ako kay Sandro. Tapos na. Hindi pa tapos. May kailangan pa tayong gawin, Andrea. Ha? Ano? Ngumiti lang siya sa akin at ginulo ang buhok ko. Pagkatapos ng lahat, inilibing nila ni Nanay Kasing ang bangkay ni Paquito at ipinanalangin ang kaluluwa nila Lea. Lumipas ang 2 araw, nandito pa din kami kina Nanay Kasing. Nasa harapan ko si Sandro. Walang tigil sa kagagambala sa akin. Ayos na ako sa buhay ko. Pupunta na ako ng Bicol. Hindi pwedeng hindi managot ang tatay mo sa ginawa niya sa'yo. Wala pa din namang mangyayari. Pagdating natin doon, pupuntahan natin ang abogado kong tiyahin. Tutulungan ka niya. Hindi mo na kailangan gawin yon. Eto ang tsaa. Uminom muna kayo. Ano ba pinag-uusapan niyo? Lola, tinutulungan ko si Andrea na gawin ang nararapat sa tatay niya. Naiintindihan kita, Apo. Pero ang desisyon ay nasa kanya pa din. Andrea, alam kong mahirap lalo na't magulang mo sila. Pero nasa iyo pa din kung anong gagawin mo. Tatahimik ka ba o lalaban? Napakagatlabi ako sa sinabi ni Nanay Kasing. Tama ang sinabi niya. Kaya ayaw kong ipagpatuloy ang pagsampa ng kaso kasi alam kong magulang ko ang kalaban ko. Pero alam ko ding walang mangyayari at magpapatuloy lang ang lahat kung hindi ako kikilos. Sige, papayag ako. Sasama ko si Sandro. Pagkatapos ng lahat, mag-aaral ka ulit. Tutulungan kita. Napakadami mo ng tulong sa akin, Sandro. Nakakaya naman sa'yo. Isa ako sa mga batang may pribilehiyong makatulong, kaya gagawin ko. At saka huwag ka mag-alala, Andrea. Pamilya na din ang turing namin sa'yo. Napangiti ako sa sinabi nila. Hindi ko alam na makakatagpo pala ako ng mga taong tulad nila. Niyakap ko silang 2 para ipakita kung gaano ako nagpapasalamat. Mag-aaral ako ng mabuti. At kapag nakapagtapos ako, kayo naman ang tutulungan ko. Kinabukasan umuwi na kami ng Manila ni Sandro. Medyo mahirap bago kami makasakay ng bus pero may dumaan pa din naman. Nang makarating kami doon, pinatuloy muna ako ni Sandro sa kanyang tiyahin. Inasikaso nila ang kaso laban sa tatay ko at pagkatapos ng ilang araw, inaresto na siya. Dahil hindi ito matanggap ni Lola, inatake ito sa puso. Huli na nang malaman kong wala na ito. Inilibing na si Lola. Pagkalipas ng halos 1 buwan, nagkaroon na ako ng lakas na bumisita sa bahay. Habang naglalakad ako, nakita ko ang pamilyar na matandang babae. Nanay Francesca! Andrea, ikaw ba talaga yan? Nanay, nandito na po ako. Iya, alam mo bang nag-alala ako sa iyo? Hindi ka dumating ng Bicol, kaya hindi ko alam kung saan ka hahanapin. Anong nangyari sa iyo? Maraming nangyari, Nanay. Pero heto po ako ngayon. Mag-aaral na ulit. Scholar po ako. Talaga? Mabuti naman. Natupad din ang pangarap ng nanay mo. Makakapagtapos ka na. Opo, Nanay. Kapag nakapagtapos na ako, babalikan ko kayo. Niyakap niya ako at ramdam ko ang saya sa kanyang puso. Naramdaman ko din ang labis na gaan sa aking dibdib. Lumipas ang 7 taon, isa na akong
registered nurse. Napakasaya ko at hindi pa din ako makapaniwala na nangyari ito lahat sa akin. Nasa puso ko pa din ang nakaraan pero hindi na ito kasing lungkot ng dati. Nasa ospital na ako, naka-duty kasama si Sandro. Nagbabasa ako sa mga listahan ng mga pasyente nang biglang lumapit siya sa akin. Andrea, may taong gusto kang makita. Makita? Sino? Puntahan mo lang siya. Ayos ka lang ba? Oo naman. Pero, nag-worry ako sa'yo. Napakunot noo ako at sinundan siya. Pumasok kami sa emergency room at nanigas ako sa kinatatayuan ko nang makita ko ang taong hindi ko inaakalang makakatagpo ko pa. Oh, tatay? Anak. Ikaw ba yan? Hindi ako makalapit sa kanya. Napakapayat na niya at halatang hindi na siya magtatagal. Lahat ng sugat sa puso ko ay unti-unting nabuksan. Kusang tumulo ang luha ko. Anak, alam ko galit ka pa sa akin. Pero sana'y mapatawad mo pa ako. Alam mo bang proud ako sa iyo. Natupad mo ang pangarap mo. Hindi na ako magtatagal, anak. Pero pwede ba? Kahit kailan, mahawakan ko ang kamay mo. Nanlalabo ang aking paningin habang dahan-dahang lumalapit sa kanya. Inabot ko ang kamay niya at tumingin sa kanya. Halos hindi na niya maimulat ang kanyang mata pero nagawa pa din niyang ngumiti. Maraming salamat, anak. Gusto ko lang sabihin sa iyo na hindi mo kasalanan ang nangyari sa nanay mo. Kasalanan ko. Lahat. Mahal. Lumuwag ang hawak niya sa akin kasabay ng pagbagsak ng kanyang kamay. Nakatayo lang ako doon, tinitignan ang katawan niyang walang buhay at hindi ko mapigilang mapahagulhol. Tay, sariwa pa lahat ng pananakit mo sa akin. Pero noon pa kita pinatawad. Mahal na mahal din kita, tatay. Labis akong naiiyak habang sinusulat ko ang mga huling pamamaalam ng tatay ko. Pero nagpapasalamat pa din akong nakita ko siya bago siya pumanaw. Totoo ngang kakaiba talagang epekto sa atin ng ating mga magulang kahit na may malaki silang kasalanan sa atin. Maaring sa mga nakikinig mayroong kaparehong sitwasyon ng sa akin. May galit sa magulang. Gusto ko lang sabihin sa inyo kung anumang desisyon ninyo, sila pa din ang mga magulang natin. Kung tinatanong ninyo kung sino ang naging asawa ko, si Sandro ang nag-iisang lalaking bumihag ng puso ko. Mahalaga ang ating mga magulang. Dapat natin silang parangalan at igalang bilang kapalit ng mga sakripisyo nila para sa atin.
Subalit paano kung ang inaasahang magtuturo sa atin na maging isang mabuting nilalang ang siya pang magtutulak sa atin na maging masama? Kailangan ba nating sumunod o ayos lang na sumuway at mas piliin lang nating maging mabuti? Ako po si Jeremy, 30 taong gulang at nakatira sa isang mataong barangay dito sa lungsod ng Maynila. Mahilig po talaga ako sa mga kwentong katatakutan at kababalaghan, lalo na yung hango sa mga totoong karanasan. Kaya naman laking tuwa ko po nang matagpuan ko ang inyong channel. Mayroon rin po kasi akong kwento na itinatago. Naikwento ko na ito sa iba pero sigurado po akong mas mabibigyang buhay ang kwentong ito dito sa channel ninyo. Ang totoo po ay personal itong kwento ng aking lolo Sidro. Namatay siya noong 2018 dahil sa kanser sa bituka na matagal niyang nilabanan. Marami siyang kwentong baryo na naibahagi sa aming magkakapatid. Karamihan sa mga iyon ay tungkol sa kulam, mga maligno at mga aswang. Ngunit lahat ng iyon ay hindi namin sineryoso. Hanggang sa nang mamatay siya ay natagpuan namin ang kumpol ng mga kwaderno at papel sa lumang lagayan niya ng mga damit. At nagulat na lamang kami nang malamang kalaarawan niya ang mga iyon. Binasa namin ang mga iyon at nakumpirma naming nakasulat nga roon ang mga karanasan niyang minsang ikinwento sa amin. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay ang karanasan ni Lolo Sidro kasama ng kanyang ama noong siya ay 17 taong gulang pa lamang. Nangyari ito sa isang liblib na baryo sa Pangasinan kung saan naroon ang paggawaan ng asin na kabuhayan ng aking mga lolo sa tuhod. Binago na po namin ng kapatid ko ang ilan sa mga salita sa tala-arawan para mas madaling maintindihan ng ating mga magiging tagapakinig. Kayo na po ang bahala. Ipinagkakatiwala ko na po sa inyo ang kwentong ito. Marso 13, 1960, 2 buwan matapos ang isang kagimbal-gimbal na pangyayari. Tuluyan nang lumubog ang araw. Katatapos lang ng mahabang araw ng pagtatrabaho sa asinan at ramdam na ramdam ko ang pananakit ng aking likuran. Nagtungo ako sa kusina at tiningnan ng kaldero. Ngunit napabuntong hininga na lamang ako ng 2 pirasong kamote na lamang ang natagpuan ko doon. Kaagad kong nilinis ang kaldero pagkatapos ay nagtanggal na ako ng palay sa bigas na aking isasaing. Ilang sandali na lamang kasi at darating na si tatay mula sa imbakan ng asin. Kailangang makakain kami bago magpatubig muli sa asinan. Hindi madali ang mag-asin. Hindi ko nga maintindihan kung bakit ito ang napiling hanap buhay ni tatay at ng mga lolo ko. Naghuhugas na ako ng bigas nang dumating ang kabaryo naming si Kuya Rene. Balo na si Kuya Rene. Kilala siya sa baryo bilang isang lasenggo at maingay na tao. Madali rin siyang makilala dahil sa paos nitong boses. Pero hindi naman siya ganun noon. Nagsimula lamang siyang magbago nang mamatay ang kanyang mag-ina. Pinatay ang mga ito sa mismong pamamahay nila habang natutulog sila 2 taon na ang nakalilipas. Subalit walang nahuli na salarin. Ang hinala ni Kuya Rene, aswang ang gumawa noon. Pero walang naniwala sa kanya. Tahimik at payapa naman kasi sa baryo. At magmula nang magkaisip ako, yun ang unang insidente ng patayan dito sa amin. Oh, Sidro! Bagong huli ang mga to doon sa may ilog. Sariwang-sariwa. Napakasarap niyang sabawan. Parang nahuli ka ata ngayon, kuya. Madilim na At saka ang dami ng dala mong isda ngayon. 2 lang naman kami ni tatay. Ipaksiw mo na lamang ang iba nang hindi masira, Sidro. Kailangan ko kasi ng mas maraming asin. Gagawa ka na naman ba ng bagoong? Oo. Pero bukod doon, ibubudbud ko rin kasi yan sa may bintana at pintuan ko tuwing gabi. Ha? Bakit naman?
Tuwing gabi kasi, may nararamdaman akong umaaligid sa bahay ko. Ang totoo kagabi, nakita ko itong isang malaking asong itim. Nagkagala doon sa baryo. Ha? Asong itim? Baka kinaman ng sol yan. Naku, kilala ko yung aso nila. Itong isang ito, napakalaki. Pakiwari ko ay isa yung aswang. Aswang? Mukhang napaparami na naman ang inom mo ng alak, kuya. Hindi. Seryoso ang sinasabi ko. Hindi na ako masyadong umiinom ngayon. Ay, nako. Sige na. Ito na ang asin. Maniwala ka, Citro. Meron kung anong gumagala dito sa atin ngayon. Sa palagay ko, yun ang pumatay sa mag-ina ko. Mag-iingat kayo at medyo malayo kayo sa amin sa baryo. Oo, kuya. Salamat sa paalala, kuya. Kalahating kaing ng asin ang ibinigay ko sa kanya kapalit ng mga isda. Labis ang pasasalamat niya bago umalis, ngunit nag-iwan muli ng babala bago ako tuluyang tinalikuran. Eksakto naman pag-alis niya ay dumating si tatay. Bagsak ang balikat at panayang himas sa batok. Madaling araw pa lamang kasi ay gising na si tatay at nag-aasikaso na ng mga nag-aangkat ng asin. Sinasamantala niya ang magandang panahon para makabenta ng marami. Nagdagdag na rin siya ng mga taong magtatrabaho sa asinan. Sinabawan ko ang ilan sa mga isdang dinala ni Rene at ang natira ay pinaksiw ko para ulam kinabukasan. Nang matapos akong magluto, mabilis akong naghain sa hapagkainan. Nanalangin si tatay para magpasalamat sa maghapon at sa grasya sa aming harapan. Pagkatapos ay nagsimula na kaming kumain. Siguraduhin mong isasara mo ng maigi ang mga bintana at pinto mamaya. Isara mo mula sa loob. Wala kang iiwan ng bukas. Citro, naintindihan mo ba? Opo, tay. Lagi naman nating ginagawa yan. Sinisigurado ko lang. Meron kasing pinatay malapit sa bayan. Galing ako doon kaninang umaga. Nung sumama ko sa nag-angkat ng asin, lasog-lasog ang katawan. Pero hindi naman mukhang tinaga o ginamitan ng patalim. Inatake ng hayop? Anong hayop naman po ang makakagawa nun? Aso? Ayon sa nakakita, malaking asong itim raw. Ha? Aswang yon. Kanina lang galing po dito si Kuya Rene. May nakita rin daw po siyang malaking aso na kulay itim kagabi. Gumagala raw po sa baryo. Ala, itabi mo na rin sa higaan natin ang mga itak. Magpasok ka na rin ng asin. Pero tay, hindi kaya maaga pa para isiping aswang yon? Baka mabangis na hayop lang naman po talaga yon. Mapaaswang o mabangis na hayop, kailangan natin mag-ingat. Isa pa, totoo ang mga aswang. Sidro, hindi porket hindi ka pa nakakakita, ay hindi na sila totoo. Ayaw kong makipagtalo pa kay tatay, kaya naman hindi na ako sumagot at nagpatuloy na lamang sa pagkain. Nang matapos kami ay kaagad din naman akong nagligpit. Pagkatapos ay nagpatubig na kami sa aming asinan. Kami na lamang ang gumagawa noon. Ayaw na kasi ni tatay na magbayad pa ng tao sa gabi. Kaya naman daw naming dalawa ang gawain na iyon. Sinimulan kong tanggalin ang nakaharang na bato sa mga agusan ng tubig na malapit sa may kubo namin. Si tatay naman ang pumunta sa dulo ng asinan para gawin din ang ganoon. Pabalik na sana ako ng kubo nang may napansin ako sa may kalsada sa gilid ng asinan. Parang may kung anong gumalaw doon. Walang ibang ilaw sa lugar na yon maliban sa liwanag na nagmumula sa kubo namin at sa buwan. Sinipat kong maigi ang lugar kung saan may napansin akong gumalaw. At nanlaki ang mga mata ko nang mapansin ko ang isang napakalaking aso na kulay itim. Nakatitig ito sa akin habang nakangisi. Nagtayuan ang mga balahibo sa aking katawan nang maalala ang ikinwento ni Kuya Rene at ni tatay. Malayo sa akin ang aso, subalit sigurado akong napakalaki noon. Sa wari ko ay doble ang laki noon kung ikukumpara sa isang inahing baboy. Napalunok ako. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko ng mga oras na yon.
Nang biglang narinig ko si tatay na sumisigaw, paglingon ko sa kanya ay humahango siya papunta sa akin habang sumisenyas na pumasok ako sa loob ng kubo. Pasok sa loob. Ano pang hinihintay mo? Nakita mo na pala ang aso. Hindi ka pa pumasok sa loob. Yun na ho ba talaga ang aswang, tay? Hindi ko alam. Basta pumasok ka na sa loob. Kinaladkad ako noon ni tatay papasok ng kubo. Kinuha niya ang itak na nasa gilid ng pinto bago iyon isinara. Pagkatapos ay sinara niya rin ang mga bintana. Sigurado raw siya na hindi basta aso lang ang nasa kalsada. Pulang-pula raw ang mga mata noon at napakahaba ng mga pangil. Sinabi kong baka asong gubat yun. Ang totoo ay hindi pa rin ako ganoon kakumbinsido na aswang yun. Nakakatakot rin naman ang mga ligaw na hayop sa gubat. Pero pinagdiinan niyang hindi. Wala pa raw siyang nakitang asong gubat na ganoon kalaki. Sisilip sana ako sa siwang nang hilahin niya ako at pagkatapos narinig namin ang isang malakas na alulong na hindi naglaon ay naging parang atungal ng isang halimaw. May kung anong takot ang bumalot sa akin noon. Nagtayuan muli ang mga balahibo ko at biglang hindi ako makakilos. Sandali kaming nagkatinginan ni tatay nang mula sa malayo narinig namin ang sunod-sunod na tahulan ng mga aso. At pagkatapos ay sinundan iyon ng maraming boses at mga sigawan. Tay, yung mga tao ata sa baryo yun. Nagkakagulo ata sila. Baka inatake sila ng malaking aso. Narinig ko nga. Sige, kunin mo yung flashlight. Pupunta tayo doon. Opo, tay. Pero huwag kang lalayo. Naintindihan mo? Diyan ka lang sa likod ko. Opo, tay. Naiintindihan ko po. Paglabas namin ay nakita ko kaagad ang napakaraming ilaw sa hindi kalayuan. Nagmamadali kaming pumunta doon ni tatay at naabutan namin ang mga tao sa baryo na nagkukumpulan. May mga kalalakihang may hawak na mga tabak at sulo na abala sa pagtingin sa mga sulok-sulok. Dali-dali na lumapit sa amin si Kuya Rene nang makita kami nito at kaagad nitong sinabi kung ano ang kanyang nakita. Muli raw dumaan sa baryo ang malaking asong itim at nakita rin ito ng iba pang mga taga-baryo kaya naglabasan sila para alamin kung ano talaga yun. Nagkatinginan kami ni tatay. Pagkatapos ay inutusan niya akong tumulong sa pagtingin sa paligid. Ngunit wala kaming nakita doon. Pabalik na sana kami ni tatay para barahan na ang mga agusan ng tubig sa asinan nang marinig naming nagsisigaw si Aling Telay. Nawawala di umano ang anak nito na si Anton, isa sa mga kababata ko. Nakakita ko pa si Anton kanina bago dumaan yung malaking aso nagpapasok na mga gamit mula sa bakuran nila. Hindi kaya... Tumigil ka rin eh. Huwag kang gumawa ng espekulasyon na walang katibayan at magbibigay ng takot sa mga tao. Pero Mang Lito, paano mo ipaliliwanag na bigla na lang siyang nawala? Gabi na, saan pa siya pupunta? Totoo yun, Lito. Baka tinangay nga ng asong yun ang anak ko. Malakas na binata si Anton Tilay. Isa pa kung totoong kinuha siya ng asong yon. Hindi man lang ba ninyo narinig na sumigaw siya o humingi ng tulong? Hindi! Walang nakarinig sa amin. Napakabilis ng pangyayari eh. Lito, hanapin natin ang anak ko. Kami na lang po ang magkahanap sa kanya. Maaga pa po yung si Mang Lito kinabukasan. Wala naman po kaming gagawin ng mga kaibigan ko. Sasama ako. Hindi ka sasama. Uwi tayo. Pero tay, si Anton. Anong magagawa mo laban sa asong yun? Aber, sige, uwi. At ikaw rin magsama ka ng maraming kalalakihan. Kung may kailangan kayo, pumunta kayo sa sinan. Balitaan rin ninyo ako. Opo! Tilay, tatagan mo ang loob mo. Magpahinga ka muna. Kapag bukas ay hindi pa rin makita si Anton, ay personal na akong tutulong. Sa ngayon, pagkain at mga kagamitan lang muna ang maibibigay ko. Sige. Sige. Diyos ko, sana walang nangyaring masama sa anak ko. Anton, saan ka ba pumunta?
Sinabihan ni tatay ang ilan sa mga kababaihan doon na samahan si Aling Telay. Kaagad namang sumunod ang mga ito. Iginagalang si tatay ng mga taga-baryo. Matulungin kasi si tatay. Yun nga lang, minsan ay mas mahalaga sa kanya ang asinan kaysa ano paman. Umuwi ang lahat pagkatapos noon. Ngunit sigurado akong walang nakatulog sa amin. Bawat kaluskos ay binabantayan ni tatay. Ako naman ay inabang rin ang kung anumang maaaring lumabas ng gabing yun. Ngunit lumipas na lamang ang oras. Walang nagpakita o nagparamdam na kahit ano. Pagsikat ng araw ay kaagad akong inutusan ni tatay na pumunta ng bayan para bumili ng mga pangunahing pangailangan sa bahay. Pinabili rin niya ako ng napakaraming mga bawang. Bumuntong hininga akong naghanda ng mga dadalhin ko. Masakit pa ang ulo ko at ang bigat ng mga mata ko. Paalis na sana ako nang biglang dumating si Kuya Rene. Hingal na hingal ito at pawisan. Napatukod pa ito sa bakuran namin bago tuluyang nakapagsalita. Rene, huminahon ka. Anong problema? Nakita ko na po si Anton. Mabuti kung ganon. Nasaan siya? Ano raw nangyari at nawala siya? Nasa dalampasigan siya, Mang Lito. Patay na siya. Bangkay na siya nang makita namin na lumulutang sa dagat. Ha? Paano napunta siya sa dagat? Hindi namin alam. Palaisipan din yan sa amin. Sige, Isidro. Isara mo na ang bintana at pinto. Pupunta tayo sa dalampasigan. Opo. Dali-dali kaming tumakbo papunta sa dalampasigan. Nagkukumpulan na doon ang ilang mangingisda at malayo pa lang ay dinig na ang malakas na paghagulgol ni Aling Telay. Lumapit kami. Inawi ni tatay ang ilang mga nakikiusyoso at nagimbal kami nang makita ang kalunos-lunos na sinapit ni Anton. Sa takot ko ay napaupo pa ako sa buhanginan habang nanginginig na nakatitig sa walang buhay na katawan ng isa sa aking mga kaibigan. Basang-basa ang katawan nito. Wakwak ang tiyan at nakalawit na ang bituka. Bali ang buto ng mga braso nito at kapansin-pansin rin ang sugat sa bibig nito. Nilapitan ito ni tatay at kinumpirma niya na nawawala rin ang dila ni Anton. Malinis raw ang pagkakaputol noon na parang ginamitan ng matalas na kutsilyo. Subalit ang tiyan nito ay parang ninatngat ng isang malaking hayop. Bakas rin sa mga braso, mga binti at tagiliran nito ang bakas ng mga pangil na bumaon doon. Diyos ko po! Sinong gumawa nito sa'yo? Anong kasalanan mo para pahirapan ka nila na ganito? Anton, anak, bumising ka! Ang sabi ng mga mangingisda, baka raw nalunod at pagkatapos ay inatake ng mga pating ang tiyan. Kalokohan. Maniwala naman kayo. Hindi. Imposible yun. Sinabi ko na rin yun sa kanila. Wala naman kasing dahilan si Anton para pumunta dito ng 10 oras ng gabi. Maring yung aso talaga ang may gawa nito sa kanya. Kailangan nating tugisin ang halimaw na yon. Ibig sabihin, may aswang talaga rito. Kagaya ito nang nangyari doon sa bayan. Ganito rin ang lagay ng bangkay nung nakita. Ayaw ko mag-isipin. Pero malakas ang kutob ko na isang halimaw lang ang gumawa nito. Rene, sabihan mo ang mga taga-baryo na maging mapagmasi, lalong-lalo na sa gabi. Opo! Mauna ka na, Sidro. Tutulong muna ako rito. Sabihin mo na lamang ang mga tao ko na asikasuhin ang asinan. Tumulong ka na rin doon. Opo, tay. Hindi na ako tumuloy sa bayan noon. Napansin ko kasing kararating lang ng may-ari ng munting tindahan sa baryo mula sa bayan. Sa kanila ko na lamang binili ang mga ipinabibili ni tatay. Maghapong naging tulala si tatay ng araw na yon matapos maiayos ang libing ni Anton. Panay ang buntong hininga niya at hindi mapakali. Kahit noong mga oras na nagkokolekta na kami ng mga asin ay halatang napakalalim pa rin ng kanyang iniisip.
Sigurado akong sinusubukan niyang maunawaan ang nangyari kay Anton. Nakarating naman na sa otoridad ng insidente, ngunit maging ang mga ito ay walang ideya sa totoong nangyari. At nang marinig nilang tungkol sa malaking aso ay tinawanan lamang nila ang mga taga-baryo. Habang naglilipat ng mga kaing na puno ng asin, ay may magamang dumating sa aming asinan. Isang matandang hukot na ang likod, payat at nakalalakad na lamang gamit ang isang tungkod. May nakasabit sa lieg nito na pulang anting-anting at sa likuran nito ay isang magandang dalagita na may bitbit na bilaong puno ng mga kakanin. Galing di umano sila sa bayan at inilalako lamang ang kakanin na dala nila. Kaagad na nagkumpulan ang mga tao ni tatay sa magama at matapos bumili ng mga ito ay lumapit ako para bumili na rin ng merienda. Kinausap ko ang matanda, subalit hindi ito sumagot at minitian lamang ako. Pasensya ka na. Hindi na kasi nakakarinig at nakapagsasalita si tatay. Ah, ganun ba? Patawad. Bago ho ba kayo rito? Ngayon ko lang kasi kayo nakita rito sa aming lugar. Galing kaming Tarlac, pero pinalayas na kami doon ng pamilya ng nanay ko. Kaya napadpad kami rito. Sa bayan kami nakatira, nakapatid ni tatay. Nakakahiya naman na hindi kami tumulong. Kaya naglalako na lamang kami ng mga kakanin. Ganun ba? Gaano na kayo katagal rito? 1 buwan? Ang totoo, naglakas loob lang talaga kami ni tatay na lumalayo para magbenta. At masaya kaming ginawa namin yun. Ang babait ng mga tao rito sa inyo. Ah, oo. Mababait ang mga tao rito, subalit huwag kayong magpapagabi. May gumagalang aswang rito sa gabi. Isang malaking asong itim. Talaga? Oo, kaya mag-iingat kayo. Mahuhuli kaya nyo yun? Bakit natatawa ka? May nakakatawa ba? Napatay ng aswang na yon ang kaibigan ko. Kaya walang nakakatawa. Wala. Pasensya na. May naalala lang ako. Sige, ipapaubos pa namin to eh. Salamat sa pagbili. Sa susunod ulit. Ako nga pala si Jocelyn. Sidro. Tawagin mo na lang akong Sidro. Pinagmasdan ko sila habang papalayo. Hindi ko maintindihan, subalit parang may kakaiba kong naramdaman sa kanila, partikular na sa matandang lalaki. Hindi ako komportable sa matandang yon. Kakaiba siya kung makatingin, parang binabalatan niya ako ng buhay. Pero binaliwala ko na lamang yon. Pumunta ako sa imbakan ng asin at ibinigay kay tatay ang binili kong kakanin. Bago lumubog ang araw ay natapos na kami sa paghahakot ng mga asin papunta sa imbakan. Inayos naman na namin yun dahil kukunin na ang mga ayon bukas ng madaling araw. Habang abala kami sa pag-aayos ay napansin ko si tatay na nagsimula ng maghasa ng 2 naming mga itak. Hindi siya masyadong nagsasalita, pero alam ko ang tumatakbo sa isipan niya. Hahanapin niya ang aswang na pumatay kay Anton. Kilala ko si tatay. Hilig talaga niya ang pangangaso at misteryo. At ngayong nagsama ang mga elementong ito ay hinding-hindi niya ito palalagpasin. Nang dumilim na ay muling dumating sa amin si Kuya Rene. Sa pagkakataong ito ay may dala siyang isang malaking manok at nakapagtatakang ipinagpalit na naman niya iyon sa asin. Kadalasan kasi nakikipagpalit lang siya ng asin sa amin 1 beses sa 1 linggo. At kahit kailan, hindi pa siya nagdala ng manok para ipagpalit ng asin. Mukhang malakas ang bagoong mo, Kuya Rene ah. Napapadalas ang pagpapalit mo ng asin. Tapos ngayon, manok na ang ipapalit mo. Galing ito sa baryo. Kailangan namin ng asin. Mamaya kasi ay tutugisin namin ang malaking aso. Hindi ba nabanggit sa iyo ni Mang Lito? Hindi ko binanggit sa kanya. Dahil sigurado ding mangugulit yan sumama. Hindi ba't sinabi ko sa iyo, Rene? Bukas mo na lang dalhin yan. Nakulat na lang din po kasi ako nang mapatay na pala ito. Ito na lang ang nag-iisang batang manok ni Mang Nestor. Ayaw naman daw niya kayong bigyan ng matigas. Sige. Sidro, katayin mo na yan.
at sabawan para naman makakain kami bago kami umalis. Sige po, Tay. Pero... Hindi ka sasama. Dito ka lang sa bahay. Matulog ka ng maga. Ako nang bahalang magpatubig sa asinan mamaya. Pero, Tay... Sumunod ka na lang, Sidro. Nagkaalalang si tatay mo sa'yo. Sige na, gawin mo na ang iniuutos niya. Nakasimangot akong umalis sa harapan nila dala ang manok. Nag-usap silang dalawa ngunit hindi ko na pinakinggan yon. At matapos nga naming maghapunan ay nagsimula na silang rumonda sa paligid sa aming baryo. Muli kong pinilit si tatay na isama ako, pero nasigawan lamang muli ako. Ayaw raw niya ng pabigat at alalahanin. Magbantay na lamang daw ako sa bahay at hintayin siyang bumalik. Lumipas ang mga oras. Tahimik at madilim ang paligid dahil sa ulap na bumabalot sa kalangitan. Isang bagay na hindi normal lalo sa panahon ng tag-araw. Nainip ako, kaya naman ako na ang nagpuno ng asinan. Mga 2 oras ang lumipas matapos kong punuin ng tubig ang asinan ay bumalik na rin si tatay. Pawisan ito at panay ang iling. Wala raw silang nakita at nasayang lamang ang kanilang oras. Iniwan na lang daw nito ang ibang mga kasama na ayaw pang umuwi. Nagpaalam na raw siya dahil maaga pa kami kinabukasan. Sinasabi ko na nga ba at mas mahalaga pa rin ang asinan para kay tatay. Maghahating gabi na, abala na ako sa pagliligpit ng mga gamit sa labas ng aming bahay nang makarinig ako ng tahulan ng mga aso sa hindi kalayuan. Sigurado akong mula iyon sa baryo. Nagkatinginan kami ni tatay. Dali-dali siyang tumakbo sa bahay at kinuha ang itak. Sumunod naman ako sa kanya at kinuha ang isa pa naming itak. Nag-abang kami sa tapat ng aming kubo. Naririnig pa rin namin ang tahulan ng mga aso nang biglang makita namin ang isang lalaki na tumatakbo mula sa kabahayan sa baryo papunta sa kalsada. Nadapa pa ito bago makarating sa kalsada. Napatingin ito sa gawin namin at hindi ito nagdalawang isip na tumakbo papunta sa amin ni tatay. Umanda ka, Sidro. Baka hindi tao ang isang yan. Pero tay, tingnan nyo ng maigi. Duguan siya. Yun na nga ang pinagtataka ko. Kung bakit siya duguan. Nakapagtataka rin na nagmula siya sa baryo pero wala namang humahabol sa kanya. Baka nakatulog na sila, Kuya Rene. Ewan ko. O sadyang mga aso lang talaga ang nakikita ng taong yan doon. Ano pong ibig ninyong sabihin? Basta. Ayan na siya. Humanta ka. Sandali ho. Huwag ho ninyo akong sasaktan. Hindi ho ako masamang tao. Napadaan lamang po ako sa baryo. May humahabol ho sa akin. May humahabol? Bakit ka duguan? Sinong humahabol sa'yo? Maniniwala ho ba kayo kung sabihin kong mga aswang? Aswang? Oo. Isang malaking asong itim at isang malaking halimaw na puno ng itim na balahibo. Tay, tignan ninyo ang braso niya. Umaagos ng dugo, kailangan niya ng tulong. Pakiusap po. Patuloyin po muna ninyo ako dito kahit sandali. Asinan ho ito, kaya siguradong hindi basta-basta makakapunta rito ang mga aswang na humahabol sa akin. Anong pangalan mo? Ako po si Jonas. Tubong Tarlac ho ako. May 1 minuto rin siyang tinitigan ni tatay bago pinapasok sa aming bakuran. Inutusan ako ni tatay na kumuha ng tuwalya at tubig para mahugasan ang mga sugat ng lalaking yun. Sa palagay ko ay nasa 20 anyos pa lamang si Jonas. Kayumanggi ang kanyang balat at bakas sa matikas niyang pangangatawan na sanay siya sa mabibigat na trabaho. Malalim ang 3 sugat sa kanyang kaliwang braso. Parang kalmot iyon ng isang malaking hayop na may matatalas na kuko. Tinanong ko siya kung ang aswang ba na humabol sa kanya ang may gawa noon at tumango siya bilang tugon. Isang gabunan ang umahabol sa akin kanina. Siya ang sinusunod ng malaking asong itim. Maswerte lang siguro talaga ako na nakatakbo pa ako mula sa kanila. Gabunan? Isang malakas na uri ng aswang. Mga matatandang mga aswang na may kakaibang lakas at liksi. Mga sadista, sa pagkakalam ko, 1 beses sa 1 taon, lumalala ang kagustuhan nilang kumain ng karne ng tao.
Tama ho yun. Pero paano mo nalaban ang klasifikasyon ng aswang na yon? Saan ka ba talaga galing? Galing po talaga ang pamilya ko sa Kabisayaan at dating tagatugis ng aswang ang aking angkan. Kaya ho, pamilyar ako sa mga nilalang na kagaya ng gabunan. Ibig sabihin yun ang gumagala dito sa baryo? Yung ganong klase ng halimaw? Mare, hindi ko alam. Pwede ring ibang humahabol sa lalaking ito. Pasensya na ho kayo at hindi ko rin ho masasagot yan. Hindi ko po alam na may gumagala pa rin palang aswang rito. O siya, maiwan ko na kayo at tinaantok na ako. Pasensya ka na, Jonas, at hindi kita maaring patulugin sa loob ng bahay. Wala akong tiwala sa iyo. Tay naman. Ayos lang. Napakalaking tulong na ho nito. Isa pa, asinan nito. Subukan nilang pumunta rito at siguradong sunog ang laman at balat nila. Maraming salamat po. Pumasok na si tatay ng bahay at iniwan kami. Itinuro ko kay Jonas kung saan nakalagay ang mga gamit na maaari niyang kailanganin. Sinabi ko rin sa kanya na sumigaw lamang siya kung kailangan niya ng tulong. Noong gabing yun, nahirapan akong makatulog. Hindi mawala sa isipan ko ang mga sinabi ni Jonas. Maraming kwento ng kababalagan dito sa aming lugar. Mga ilaw na sumusundo ng kaluluwa ng mga namamatay. Mayroon pang tikbalang na may iisang paa. Pero ngayon lang talaga nagkaroon ng usap-usapan tungkol sa isang pumapatay na aswang. Lumipas na lamang ang mga oras at hindi ko namalayan, napapasikat na muli ang araw. Pagtilaok ng manok ay bagsak ang balikat kong bumangon para mag-init ng tubig. Madilim pa noon dahil hindi pa sumisilip ang araw. Paglabas ko ng bahay, kaagad kong nadatnan si Jonas na natutulog sa mababang upuan doon. Nakataas ang kanyang damit at nakita ko ang napakaraming anting-anting na nakasukbit sa kanyang bewang. Napansin ko rin ang isang kakaibang patalim na nasa ibabaw ng kanyang katawan. Mas mahaba iyon kaysa sa pangkaraniwang itak at mas malapad ang gitna ng pakurba nitong talim. Makintab ito at mukhang alaga sa hasa. Hindi ko napansin ang hitsura ng itak na iyon noong gabi, kahit na nakita kong nakasukbit iyon sa kanyang bewang. Dahan-dahan akong naglakad papunta sa tambak ng mga panggatong nang bigla siyang dumilat at napaupo. Naku, pasensya na, umaga na pala. Ayos lang. Magpahinga ka lang muna. Maaga pa naman, baka bumuka yung sugat mo. Oh, mukhang hindi ka naman hinabol ng aswang na sinasabi mo. Wala nga akong daramdaman na lumapit man lang rito kagabi. Tay, nariyan na po pala kayo. Gaya po ng sinabi ko kagabi, hindi sila basta-basta makakapasok rito kahit gustuin nila. Napakarami mong anting-anting. Marami ka pang hindi sinasabi sa amin, Jonas. Ang totoo, iyan ang dahilan kung bakit hindi kita pinutuloy sa loob ng bahay kagabi. Alam ko na kalahati ng mga sinasabi mo kagabi ay hindi totoo. Patawad ho. Patawarin po ninyo ako kung nagsinungaling ako. Nag-alangan lang din ho ako na magsabi ng totoo. Nag-alala akong baka matakot kayo at hindi ako patuloyin. Ang totoo, isa po akong manggagamot mula sa Tarlac. At narito po ako para sa isang misyon na kailangan kong tapusin. Dito lang ho talaga ako dinala ng aking mga paanong tumakas ako mula sa gabunan at sa malaking aso. Nakaengkwentro ko ho sila kagabi sa may dalampasigan. Natigilan si tatay nang marinig niya ang sinabi ni Jonas. Sunod-sunod niya itong tinanong tungkol sa kung ano ang totoong ginagawa nito sa lugar namin. Walang pag-aatubili namang sumagot si Jonas. Naroon daw siya dahil tinutugis niya ang isang gabunan na tumakbo sa lugar namin matapos masukol sa pinagmulan nilang lugar. Pero siniguro niya kay tatay na hindi siya masamang tao at lalong hindi siya ang aswang. Dahil kung siya raw ang aswang, siguradong hindi siya maglalakas loob na lumapit sa aming asinan. Pumunta si tatay sa may lagayan namin ng asin. Dumakot siya doon at isinaboy iyon kay Jonas. Ngunit walang naging reaksyon si Jonas maliban sa napapikit ito ng dahil sa gulat. Tumayo ito, kumuha rin ng asin at ikinuskus pa sa kanyang balat.
Hindi pa ito nakontento. Kinuha nito ang isang buong bawang na nakasabit at nginuya iyon sa harapan namin. At ng mga oras na iyon, napatunayan niya na hindi talaga siya isang aswang. Matapos yun, inutusan na ako ni tatay na maghanda ng agahan. Pagkatapos ay umalis na siya para salubungin ang mga kukuha ng asin sa aming imbakan. Sasama na ho ako sa inyo kung ayos lang. Hindi ka pa ba alis? Balak mo bang manatili rito? Ang totoo po, wala na ho akong ibang mapupuntahan. Kaya kung mamarapatin po ninyo, dito po muna sana ako. Nakahanda naman ho akong magtrabaho rito bilang kapalit sa pagpapatuloy ninyo sa akin. Hindi ho ako maarte. Alam ko namang hindi ka maarte. Sige, maaari kang manatili pero dito ka lang muna at samahan mo yung anak ko. Maya-maya ay darating na rin naman ang ibang mag-aasin. Salamat po ng marami, Mang Lito. Iyan naman ang anak ko, si Sidro. Maraming salamat po sa inyo, Mang Lito, Sidro. Hindi pa nakalalayo si tatay ay narinig namin siyang nagsisigaw. Dali-dali kaming tumakbo ni Jonas para sakluluhan siya. Kagad naman namin siyang nakita. Panay ang iling niya at dura sa lupa. Nilapitan namin siya at nagimbal kami nang makita ang dahilan ng kanyang pagsigaw. Nagkalat sa gilid ng tambakan ang lasog-lasog na katawan ng mga hayop. May mga balahibo ng manok kaya siguradong manok ang ilan doon. Nilapitan namin ni Jonas ang iba pa at nakumpirma namin sa baboy ang karamihan ng mga yon. Nagkalat ang dugo sa lupa at humahalo ang amoy nito sa hangin. Ngunit ang nakapagtataka, walang bakas na hiniwa ito o pinaghati-hati gamit ang isang matalim na bagay. Hindi maayos ang pagkakahiwalay ng mga karne na parang ginamitan ng puwersa at ngipin. Parang yung mga sugat sa katawan ni Anton. Kaagad naming iniligpit ni Jonas ang mga nakakalat na bangkay at eksakto pagkatapos namin, dumating naman ang mga mag-aangkat ng asin. Mabuti na lamang at hindi nila kami naabutan. Hindi na rin namin sila pinatuloy sa tambakan. Kami na ni Jonas ang naglabas ng mga asin at nagkarga sa kanilang sasakyan. Sa tingin ko naniniwala na ako sa iyo, Kuya Jonas. Hindi gagawin ng normal na tao yun. Totoo ang mga aswang, Sidro. Mga kampon sila ng kadiliman. Mga taong isinangla ang kanilang kaluluwa sa demonyo para sa kakaunting kapangyarihan. Sa tingin mo ba, ang mga aswang na humahabol sa iyo ang may gawa nun? Malakas po ang kutob ko na oo. Ang ginawa nila ay isang babala. Madalas yung ginagawa ng mga aswang kapag nagbabanta sila sa mga tao. Ang pag-iiwan ng mga bangkay ng hayop. Kung ganon, nanganganib tayo. Oo, maaari. Pero gaya ng sinabi ko, hindi sila basta-basta makakapasok sa lugar na ito dahil napakaraming asin. O siya, sige. Buhusan na ninyo ang lupa. Siguraduhin walang maiiwang bakas ng dugo. Opo, Tay. Kaagad kaming naglinis ni Jonas. Hindi na namin nalaman kung kanino ang mga baboy at manok na pinatay sa tapat ng tambakan. Hindi na rin nasundan pa ang pangyayaring yun. Sa amin naman na talaga tumuloy si Jonas hanggang sa tuluyang gumaling ang malalalim na sugat niya sa kanyang braso. Tumutulong rin siya sa asinan at mabilis siyang sumunod sa mga utos. Malakas rin sa buhatan si Jonas, kaya naman tuwang-tuwa sa kanya si tatay. Nasaan pa lang nanay mo? Patay na ang nanay ko. Bata pa lang ako nang magkasakit siya at namatay. Ang totoo, hindi ko na maalala ang itsura ng nanay ko. Patawad at naitanong ko pa. Wala yun. Mga kapatid mo? Wala. Hindi na ako nagkaroon ng kapatid eh. Ikaw, nasaan ang mga magulang mo? May mga kapatid ka? Patay na rin ang nanay ko kagaya mo. Ang tatay ko, mapang-abuso kaya iniwan ko sila ng kapatid kong babae na sunod-sunuran sa kanya. Hindi ko kayang sikmurain ang mga gawain nila kaya iniwan ko sila. Ay, malas ako sa pamilya. Ganun ba? Ikinalulungkot ko, kuya. Ayos lang. Wala naman na sa akin yun. Pero ikaw, maswerte ka. Mahal na mahal ka ni Mang Lito. Sigurado ako dun. Kaya papahalagan mo siya palagi at igagalang. Ayos ba yun? Oo naman. Kahit hindi mo ipaalala, kuya.
May mga oras lang na masungit siya at nakakairita pero ayos lang. Alam ko namang ginagawa lang niya ang pagsusungit para sa kapakanan ko. Sidro! Sidro! Kuya Rene, anong problema? Bakit kayo humahangos? Si Mang Lito! Nariyan ba? Sumaglit sa bayan. Bakit ho? Meron namang nilusob ng mga aswang sa dalampasigan. Naroon ulit ang bangkay. Hindi ko alam kung maituturing pa yung bangkay. Pero... Ano pong ibig ninyong sabihin? Bangkay pero hindi? Ang mabuti pa pumunta na lang tayo doon para makita natin. Sige, mabuti pa nga kuya. Mabilis kaming pumunta ni Jonas sa nasabing lugar. Naroon nga ulit ang mga tao at nagkukumpulan sa lugar malapit sa kung saan namin naabutan ang bangkay ni Anton. Lumapit kami at nang hilakbot ako nang makita ang isang binti. Wala nang iba. Tanging isang putol na binti lamang ang naroon. Dumating ang mga otoridad at kaagad na pinagtatanong ang mga naroon. Kakausapin ko sana si Jonas nang mapansin kong wala na ito sa aking tabi. Hinanap ko siya at nakita kong tumatakbo na siya pabalik sa asinan. Mabilis ko naman siyang hinabol at kaagad kong nabakas ang puot sa nanlilisik niyang mga mata. Tinanong ko siya kung ano ang problema. Subalit sa isang iglap ay napalitan ng ngiti ang galit sa kanyang mukha. Tinitigan ko siya, subalit hindi na ako muling nagtanong. Isang hapon, pumunta kami ni tatay sa bayan. May kinausap sa doon at may binili na rin. Si Jonas ang naiwan sa asinan. Wala naman kasing mag-aangkat ng araw na yon, subalit hindi namin akalain na uulan ng araw na yon. At nang dahil doon ay halos palubog na ang araw nang makaalis kami ng bayan. Habang naglalakad ay nakasalubong namin ang mag-amang nagtitinda ng kakanin. Sila Jocelyn. Bit-bit ng dalaga ang bilao, ngunit wala na iyong laman. Nang mapalapit kami sa kanila ay binati ko ang mga ito. Subalit, tila hindi nila ako narinig. Diretso lamang ang tingin nila sa kanilang harapan habang walang ekspresyon ang mga mukha. Hindi kumukurap ang kanilang mga mata at tila hindi kami nakita. Hindi rin naman sila pinansin ni tatay at nagdiretso lang ito ng lakad. Sinundan ko sila ng tingin hanggang sa makalagpas sila sa amin. Nang biglang lumingon sa amin si Jocelyn. Nagtagpo ang mga mata namin. Lumakas ang kabog ng aking dibdib ng mga oras na yon. Dahan-dahan kasing umihit ang ulo nito sa likuran na parang nababali. At lalo akong nilamon ang takot nang makitang baliktad ang refleksyon ko sa mga mata ng babaeng yon. Kakilakilabot rin ang ngiti nitong abot tenga sa laki. Nanginginig kong tinawag si tatay. Ngunit paglingon kong muli sa mag-ama ay kaswal lang na naglalakad ang mga ito papalayo. Ano ba yun, Sidro? Bakit hindi mo na lamang bilisan at dumidilim na? Yung babae, tay. Kaso, yung nagtitinda ng kakanin sa baryo. Ano? Anong meron? Wala naman Naglalakad lang sila. Lumingon siya tapos parang mababali ang leeg niya. Ay, nako. Kaya nga sinabi kong magmerienda ka muna doon sa panaderya. Dala ng gutom yan. Bilis na, lakad na. Ayokong abutan ng dilim dito. Hindi naman na ako sumagot noon. Nasundan kasi yun ng malakas na pagtunog ng aking tiyan. Muli akong bumaling sa mag-ama, ngunit nakalayo na ang mga ito. Nang makauwi kami ay nagprito na ng isda si Jonas. Galing di umano doon si Rene at nakipagpalit na naman ng asin. Kaagad naman akong pinaghiwa ni tatay ng mga kamatis para gawing sausawan ng isda. Habang kumakain ay napansin kong hindi mapakali si Jonas. Panay ang tingin niya sa asinan at sa kalsada at kada lilingon siya ay humahawak siya sa kanyang patalim. Malalim rin ang kanyang paghinga. Para bang mayroon siyang nararamdamang hindi namin nararamdaman. Lumipas sa mga oras, lumalim ang gabi, subalit wala namang nangyaring kakaiba.
Kinabukasan, pumunta kami ni Jonas sa bayan para magdala ng asin sa mga suki namin doon. Matunog pa rin ang kwento tungkol sa nangyari kay Anton at sa binti na nakita sa dalampasigan. At hanggang ngayon, hindi pa rin matukoy kung kaninong binti iyon. Wala naman daw nawawala sa baryo at walang naghahanap ng nawawalang tao. Kaya inilibing na lamang daw nila ang binti na iyon sa sementeryo. Pabalik na kami nang mapatigil ako. Nakasalubong kasi naming muli ang kakaibang mag-ama. Sinundan ko ng tingin ang mga ito at nagulat na lamang ako nang hilahin ako ni Jonas papunta sa gilid ng isang kubo. Hawak niya ang kanyang itak habang nakatingin sa mag-ama. Iba rin ang kutob ko sa mag-amang yan. Malalim kung tumingin ang matandang lalaki sa akin tapos isang araw. Nakita ko namang parang nabali ang leg ng babaeng yun nang lumingon sa akin. Nakita mo bang refleksyon mo sa mga mata nila ng mga oras na yun? Baligtad ka ba doon? Oo, kuya. Paanong? Nakita ko rin na baligtad ang refleksyon ko sa mga mata nila nang makasalubong natin sila. Malalaman mo ang isang aswang kung titignan mo ito sa mga mata. Subalit karamihan, hindi yun napapansin dahil sa hindi ganun kalakas ang ika-6 nilang pandama. Ika-6 na pandama? Oo, ang pandama na nagiging dahilan para makakita ng isa ng mga bagay na hindi nakikita ng pangkaraniwang tao. Gaya na lang ng mga multo at maligno. Kung nakita mong baligtad ka sa mga mata nila, ibig sabihin, may kakayahan ka. Ganun ba? Kung gayon, kumpirmadong aswang ang mag-ama. Marahil silang naghahasik ng lagim sa baryo. Tara kuya, kumprontahin na natin sila. Ay, hindi maaari. Bakit? Tingnan mo ng maigi. Maghiliw sila sa mga tao. Maaaring kinakaibigan nilang mga yan. Para maikubli nila ang totoo nilang katauhan. Kung bigla mo silang kokomprontahin sa ganitong lugar, mapapahama ka lang. Baka maipatapon pa tayo sa kulungan. Ano nang gagawin natin? Maghihintay ng tamang pagkakataon. Tara na, umuwi na tayo. Baka malaman pa nilang pinag-uusapan natin sila. Bilis. Nilingon ko pa ang mag-ama at halos lumabas ang puso sa dibdib ko nang makitang nakatingin rin sa akin si Jocelyn. Kaagad akong umiwas ng tingin at nagmadaling naglakad papalayo. Pagbalik namin sa bahay ay isinama ni tatay si Jonas sa may imbakan ng asin para maglinis at maglagay ng asin sa mga kaing. At pag-alis nila ay biglang sumama ang aking pakiramdam. Biglang umikot ang aking paningin. Kahit tirik ang araw, nagsimula akong lamigin. Hindi ko yun ipinahalata noong una, subalit naging madalas ang pagpapabalik-balik ko sa banyo. Tubig na ang aking idinudumi at isinusuka. At ilang oras lang, nagsimula akong manghina. Lupaypay na ako noon at pilit ko na lang idinidilat ang aking mga mata nang maramdaman kong may humihimas sa aking ulo. Dahan-dahan akong tumingala at nagimbal ako nang makita si Jocelyn. Nahulog ako sa upuan at nanginginig na lumayo sa babaeng yun. Kaswal naman itong naglakad at umupo sa aking harapan. Wala sa paligid ang ama nitong matanda. Pinag-uusapan niyo kami kanina ng binatang manggagamot, hindi ba? Mag-iingat ka sa pagsama sa lalaking yon. Baka madamay kayo ng ama mo sa kanya. Bibigyan kita ng halimbawa. Titingnan ko kung anong gagawin niya sa pagkakataong ito. Matapos noon ay tuluyan na akong nanghina. Dumilim na ang aking paningin at hindi ko na alam ang sumunod na nangyari. Akala ko nga noon ay katapusan ko na. Malabo pa ang aking paningin nang maidilat kong muli ang aking mga mata. May naririnig ako sa aking uluhan na parang bumubulong. Napatingala ako at nagulat ako nang makita si Jonas. Nakapikit ito at nag-uurasyon habang nakasabit sa kanyang kanang kamay ang mga agimat na nakita naming nakasukbit sa kanyang bewang. Mas maayos na ang pakiramdam ko noon. Dahan-dahan akong tumayo at lumiwanag ang mukha niya nang ginawa ko yun. Bigla naman kaming dinaluhan ni tatay dala ang isang baso ng malamig na tubig. Kaagad kong ininom yun. Maalat-alat subalit naubos ko yun sa isang tunggaan lamang at pagkababa ko ng baso ay tuluyan ng bumuti
ang aking pakiramdam. Anong nangyari? Natagpuan ka namin na walang malay sa labas at inaapoy ng lagnat. Ano bang nangyari? Si Jocelyn ho. Yung nakasalubong natin nakasama ng matanda noong isang araw. Nandito siya kanina. Paano? Sumama ang pakiramdam ko pag uwi natin, kuya. Hindi ko alam kung bakit pero hilong-hilo ako. Tapos pabalik-balik na ako sa banyo. Nasumpa ka ata ng hayop. Teka. Ang Jocelyn na yon, ang aswang. Oho, siya at ang ama niyang hukot na. Pagkatapos, anong nangyari? Anong ginawa niya sa'yo? Binantaan niya ako na mapapahamak tayo, tay. Mapapahamak raw tayo kung patuloy nating tutulungan si Jonas. Tapos nawalan na ako ng malay. Hayop na yon. Ikaw, Jonas. Ikaw ang gagamitin namin para mapalabas ang mga hayop na yan. Pero ipangako mo na poprotektahan mo ang anak ko. Makakaasa po kayo. Matapos magpatubig nila Tatay at Jonas sa asinan ay natulog na kami. Ngunit sa kalagitnaan ng gabi ay nagising ako sa isang mahina ngunit nakakikilabot na tawa ng isang babae. Idinilat ko ang aking mga mata. Nanatili akong nakahiga. Tininan ko si Tatay at si Jonas, kapwa sila tulog na tulog. Hindi nagtagal ay unti-unting lumakas ang pagtawa at nasundan iyon ng mga kaluskos sa labas. Dinig na dinig ko ang mga yabag na tila umiikot sa labas ng aming bahay. May naririnig rin akong usapan ng isang babae at lalaki, subalit hindi ko maintindihan ang kanilang sinasabi. Parang hindi mga salita ang lumalabas sa kanilang mga bibig. Hanggang sa makarinig ako ng isang bulong, pakiwari ko na sa tabi ko lang ang nagsasalita, subalit wala naman akong katabi. Sinusunod kita. Wala akong ititira sa katawan mo. Bukas na bukas rin. Abangan niyo ang sorpresa namin sa inyo. Nang marinig yun, bigla kong napasigaw sa takot. Nagising noon sila Tatay at Jonas. Umalingaw-ngaw ang malakas na tawa ng babaeng iyon sa paligid. Dali-daling dinampot ni Jonas ang kanyang itak at mabilis siyang lumabas ng bahay, subalit wala na siyang naabutan. Bumalik siya at tinanong ako kung ano ang nangyari. Detalyado kong sinabi sa kanya ang lahat. At nang matapos ako ay walang sabi-sabi siyang tumakbo palabas. Susundan ko sana siya nang pigilan ako ni Tatay. Hayaan na raw namin si Jonas ang tumugis sa mga iyon. Noong gabing yun, hindi na kami nakatulog pang muli ni Tatay. Nagiging abala na sa amin at sa aming hanap buhay ang mga aswang na umaaligid. Kaya napagpasyahan na rin ni Tatay na seryosohin na rin niya ang pagtugis sa mga aswang. Bukas na bukas raw ay kakausapin niya ang mga kalalakihan sa baryo. Sumikat na lamang ang araw ngunit hindi pa rin nakabalik si Jonas. Pumunta sa baryo si Tatay at ipinatawag ang lahat ng malalakas na kalalakihan. Sinabi niya ang nangyari kay Jonas at humingi na siya ng tulong sa mga kabaryo namin para hanapin ito. Pagkatapos ay inilatag niya ang kanyang plano. Sinabi na rin ni Tatay ang nangyari sa akin noong gabing yun. Subalit hindi siya nagbanggit ng kahit anong tungkol sa mag-amang nagtitinda ng kakanin. Ang sabi niya mas mabuti na raw na hindi alam ng mga tao kung sino ang kalaban. Kesa magduda ang mga ito dahil kilala di umano ang mag-amang yun sa baryo bilang mabubuting tao. Ang mahalaga raw ay mahikayat niyang karamihan na tumulong sa pagtugis sa mga ito. Pinagkatiwala ni Tatay ang asinan sa kanyang mga tao at pagkatapos ay hinanap na namin si Jonas kasama ang 10 sa pinakamalalakas na kalalakihan ng baryo namin. May dala kaming mga pinatulis na kawayan, asin at bawang. Tinahak namin ang niyugan at koprahan na malapit sa amin, subalit wala kaming nakita doon. Lumipat kami sa sagingan at doon na kami inabot ng hapon. Mga kasama! Bilis! Dito! Ano yan, Rene? Dalihan po ninyo! Dali-dali kaming tumakbo papunta kay Kuya Rene at nagimbal ang lahat ng makitang pira-pirasong karne na nakakalat lamang sa lupa sa tabi ng isang nakatumbang puno ng saging.
Sabog din doon ang dugo at ilang mga lamang loob. Ang ilan sa amin ay nagsimula ng magsuka. Hindi namin masiguro kung karne ng ano ang mga naroon. Pira-piraso na kasi na tilang pinagpupunit-punit ang mga iyon. Lumibot ako sa likod noon at nang hilakbot ako nang makita ang ilang tela. Luray-luray ang mga iyon. May bahid ng dugo at ang mas nagpagaba sa akin, kakulay yon ng damit na suot ni Jonas. Tinawag ko si tatay. Lumapit siya sa akin at iba pa naming mga kasama. Hinablot niya ang tela para tingnan, ngunit lalo kaming binalot ng takot ng isang pugot na ulo ang aming nakita nang matanggal ang tela sa kinalalagyan nito. Napasigaw ako sa gulat. Ganoon din ang iba pa naming mga kasama. Sira ang mukha ng ulo na yon at hindi makilala. Si Jonas ba yan, tay? Hindi ko alam, Sidro. Wala tayong magagawa para malaman kung sino yan. Sana naman na hindi siya yan. Sana nga. Mga kasama, meron pa dito. Dali! Tumakbo kami kung saan nakatayo si Rene at lahat kami ay natigilan at napatakip ng mga bibig nang tumambad sa amin ang maraming pira-pirasong karne at laman na nakapalibot sa isang puno ng saging. Puro dugo yun na talagang karimari-marim. Pagkatapos ay biglang humangin ng malakas. Nasamyo namin ang napakabahong amoy, parang pinagsamang asupre at nabubulok na bangkay ng hayop. At nasundan yun ng malakas na halakhak ng isang babae. Napalunok ang iba sa amin. Ang ilan naman ay bigla na lamang tumakbo palabas ng sagingan na yon. Ngunit sinigawan sila ni tatay at pinabalik. Kailangan raw kasi naming ilibing muna ang mga karning yun. Kahit na hindi namin alam kung kanino ang mga iyon. Isa pa, mataas pa ang araw, siguradong hindi kami maaatake ng mga aswang ng ganoong oras. Matapos ilibing ang mga nakita namin ay nanalangin si tatay. Isa-isa nang nag-alisa ng mga kasama namin, ngunit ako at si tatay ay naiwan doon. Nakatitig sa libingan na ginawa namin. Mukhang ito ang sinabi ng babaeng aswang na sorpresa, tay. Marahil nga. Pero bakit, tay? Bakit akong pinagbabantahan nila? Wala naman akong ginawa sa kanila eh. Hindi rin naman ako banta sa kanila. Hindi ko nga kayang ipagtanggol ang sarili ko laban sa kanila eh. Humiyahong ka. Tinatanong ko rin sa sarili ko ang mga tanong mo. Pero sa ngayon, ang magagawa lang natin ay ang mag-ingat. Huwag kang alis mag-isa. Mapaumaga o mapahapon o mapagabi. Lagi kang bubuntot sa akin. Naintindihan mo? Opo, tay. Matapos yun ay nagpakuha si tatay ng mga kawayang sakto lamang ang laki. Inutusan niya ang ilan sa mga tao sa amin na magpatulis ng mga ayon at maglagay saan mang sulok ng asinan. 3 ang inilagay niya sa bahay namin. Isa sa likod ng pinto, isa sa ilalim ng lababo, at isa pa sa ilalim ng lamesa sa labas. Nagsabit na rin siya ng mga bawang sa mga bintana at pinto namin. Si Rene naman ay inutusan niya na magbigay babala sa iba pang taga-baryo. Ibinilin niya rito na sabihin ang bawat detalye ng nakita namin sa sagingan. Lumipas ang mga araw, wala na talagang naging balita kay Jonas. Hindi na rin namin nakita ang mag-amang nagtitinda ng kakanin. Minsang inabangan ko sila sa baryo, subalit magmula nang makita namin ang pira-pirasong mga karne sa sagingan, hindi na talaga namin sila nakita. Hanggang isang araw, bigla na lamang silang lumitaw ulit sa baryo at nang mga oras na iyon, may naisip ako. Dali-dali akong pumunta sa asinan at kumuha ng isang supot ng asin. Tumakbo ako pabalik ng baryo, ngunit ang nadatnan ko na lamang doon ay ang matandang ama ni Jocelyn. Abala ito sa pakikipag-usap sa isa pang may edad doon. Dumukot ako ng asin mula sa supot. Isasaboy ko na sana yun sa gawin ng matanda nang biglang may humawak sa aking braso mula sa likuran. Nabitawan ko ang asin at may kung anong kilabot ang biglang bumalot sa buo kong katawan. Pakiramdam ko ng mga oras na yun ay tumigil ang oras
Gusto kong tumakbo, subalit ayaw sumunod ng mga paa ko sa akin. Alam ko ang binabalak mo, bata. Hindi ka ba naaawa sa matanda kong ama? Kapag isinaboy mo yan, uusok siya at siguradong tatadta rin siya ng mga kabaryo nyo. Pakawalan mo ako! Halimaw ka! Nasaan na si Jonas? Pinatay niyo siya? Ha? Si Jonas? Alam ko kung nasan siya, pero hindi ko sasabihin. Hayop kayo! Aswang kami at hindi hayop! Wag na wag mo kaming iyahalin tulad sa mabababang uring yon. Demonyo! Siguro. Pero hindi mo naintindihan kung bakit kami nagkaganito. Maswerte ka. Hindi kita magawang mapatay ng dahil sa Jonas na yon. Pero hindi magtatagal. Masisip-sip ko rin yung buhay na dumadaloy sa katawan mo. Tumawa siya ng malakas. Pagkatapos ay bigla kong nakaramdam ng matinding init. Gusto kong sumigaw pero hindi ko magawa. Hanggang sa unti-unti nang dumilim ang aking paningin at nang magising ako, nasa amin na ako. Madilim na noon, nakasara ang mga bintana at ang mga pintuan. Dali-dali akong tumayo at nagsindi ng lampara. Hinanap ko si tatay subalit hindi ko siya nakita. Lumabas ako. Tinanaw ko siya sa asinan subalit wala talaga siya doon. Maya-maya ay may narinig akong sigawan mula sa malayo. Lumingon ako sa direksyon noon at may nakita akong mga liwanag ng sulu at flashlight. Kumuha ako ng flashlight at tabak. Pagkatapos ay dali-dali akong tumakbo papunta sa mga liwanag at doon ay naabutan ko si tatay, si Rene at 6 pa naming kabaryo na abalang naghahanap at tinatawag ang anak ng isa sa mga lalaking kasama nila. Tay! Sidro, gising ka na pala. May masakit ba sa'yo? Wala naman po, tay, pero anong nangyari? Napunta ako sa bahay? Ang huli kong natatandaan. Nakita ka ni Rene na nakahandog siya sa lupa. Kasamang isang supot ng asin. Dinala ka niya sa bahay. Hindi ko nga alam ang gagawin ko sa'yo. Pero ang sabi ni Aling Tilay, tulog ka lang daw. Kaya hinayaan na kitang magpahinga. Tay, si Jocelyn ang may gawa nito sa akin. Hawak nila si Jonas. Hayop talaga. Sinong hinahanap ninyo? Si Rico, yung anak ni Carlito. Ah, yung 5 taon? Oo. Kitang-kita raw ni Carlito na hinablot ng isang mabalahibong kamay ang anak niya. Hinabol niya, pero naging aso at mabilis na nawala sa kanyang paningin. Sa pagkakataong yun ay sumigaw ako at tinawag ko ang atensyon ng mga kasama namin doon. Napatingin sila sa akin. Hinawakan ni tatay ang pulsuhan ko pero hindi na ako nagpapigil. Isinigaw ko na ang mga aswang na dapat naming tugisin ay ang mag-amang nagtitinda ng kakanin, sila Jocelyn. Sandaling natahimik ang mga naroon. Ilang sandali pa ay nagkabulungan na. Narinig ko si Mang Carlito na nagsabing hindi raw yun maaari. Tumulong pa di umano sa kanila si Jocelyn dahil may sakit ang anak niya kahapon. Hanggang sa biglang sumigaw si Kuya Rene. Naniniwala daw siya sa akin, yun din daw ang sinasabi niya sa mga taga-baryo. Nakita di umano niya si Jocelyn na naging isang malaking aso, ngunit walang naniwala sa kanya. Kung ayaw ninyo maniwala, bahala kayo. Pwede na kayong umuwi. Babalik na lang kami. Dala ang ulo ng mga aswang na yon. At sana, makuha rin namin ng buhay ang anak mo, Mang Carlito. Sa direksyong ito raw, nakitang tumakbo ang malaking aso. Kung gayon, kung hindi siya sa nyugan, ay sa bandang kakahuyan dinala ang bata. Pero masyadong malaki ang kakahuyan at ang nyugan. Ganito, tatawag pa ako ng iba. Mang Lito, Sidro, baka pwedeng makasuyo ng iba pang mga magagamit natin. Sige, magdala rin kayo ng mga sulo. Mas maasahan ang mga yon. Sige na, 10 minuto. Magkita-kita tayong muli dito pagkatapos ng 10 minuto. Nauna kaming nakabalik ni tatay.
Nagdala kami ng 2 kaing ng asin, mga supot na yari sa tela at ilang pinatulis na mga kawayan. Hindi nagtagal ay bumalik na rin si Kuya Rene kasama ang lagpas 10 mga lalaki. Kasama pa rin niya si Mang Carlito na humingi pa sa amin ng paumanhin. Nasabi na raw sa buong baryo ang tunay na katauhan nila Jocelyn at maingat na mag-aabang ang mga taga roon hanggang sa makabalik kami. Pagkatapos ay nagpasalamat na rin siya. Binigyan namin ang bawat isa ng mga supot. Bakas ang takot sa kanila habang pinupuno ng asin ang mga yon. Pero desidido silang mahanap na rin ng aswang. Lalo na at nambibiktima na ang mga ito ng bata. Nagpares-pares kami ni tatay ang magkasama. Si Rina naman ang kapares ni Mang Carlito. Pumasok na kami sa niyugan at doon ay naghiwa-hiwalay. Napagkasunduan na lang namin na magkita-kita sa asinan pagkalipas ng 1 oras. Sumigaw na lamang kung magkakaroon ng mga aberya. Bilog ang buwan noon at napakalinis ng kalangitan ng gabing yon. Sapat na ang liwanag na nagmumula sa buwan para makita namin ang aming dadaanan. Ngunit kahit ganoon ay maingat pa rin kaming ng lakad ni tatay habang masusing pinagmamasdan ang paligid. Umaasa sa mga tanda ng mga aswang na maaaring lumusob na lamang sa amin. Unti-unti nang nawala sa paningin namin ang ilaw ng aming mga kasama. Ibig sabihin na kalayo na rin sila. Kakausapin ko sana si tatay nang mapansin kong wala na siya sa tabi ko. Tay! Tay, nasaan ka? Tay! Mukhang naiwan ka ng tatay mo mag-isa, Sidro. Jocelyn, magpakita ka! Ayoko nga. Magpapakita ako kung kailan ko gusto. Pakiusap, tigilan nyo na ako. Tigilan nyo na ang baryo. Ilabas na ninyo ang batang kinuha ninyo at si Jonas. Hindi ko alam kung nakikiusap ka o nag-uutos. Nakakairita. Nakikiusap ako. Kahit ang bata lang. Sige, ilalabas ko ang bata. Pero kapalit nun ay ang buhay mo. Ano? Ah? Bakit? Bakit gusto mo akong patayin? Dahil hindi magtatagal, magiging hadlang ka na sa aming mga plano. Ah? Anong ibig mong sabihin? Dapat ka nang mamatay bago pa tuluyang magising ang kakayahan mo. Mula sa aking harapan ay lumabas ang asong itim na may pulang mga mata. Ang mismong asong nakita ko noon sa kalsada. Napakalaki talaga nito. Umuunat-unat ang tumutulo nitong laway at sapat na ang ngiti nito para mangatog ang aking buong katawan sa takot. Naglakad papalapit sa akin ang halimaw at muli ay napako ako sa aking kinatatayuan hanggang sa unti-unting nagbago ang hitsura ng aso. Dahan-dahan itong naging si Jocelyn na walang kahit anong saplot. Ngunit hindi nagtagal ay muli itong tinubuan ng balahibo sa buong katawan. Humaba ang mga braso nito, lumaki ang mga mata at naghabaan ang mga kuko. Bigla ring umitim ang maputi nitong balat. At pagkatapos sa likuran ng halimaw na yon ay lumabas ang matandang hukot, ang kanyang ama, na sa isang iglap ay naging isang malaking halimaw na may matipunong pangangatawan. Kumikinang ang itim nitong kaliskising balat sa liwanag ng buwan at tingin pa lamang nito ay sapat na para mapaihi ako sa salawal. Hinupkupan niyo ang walang kwenta kong kuya na utu-uto. Patay na sana siya nung gabing yon kung hindi siya napadpad sa asinan niyo. Kuya mo? Sino? Si Jonas? Oo, hindi niya kami nakilala. Napaka-inutil lang hayop. Pinagmamalaki niyang kakayahan niyang pang-albularyo na nakuha niya kay nanay. Wala naman siyang kwenta. Napakahina. Wala pa siya sa kalingkingan ni nanay. Hindi. Kung gayon kayong tinutukoy niyang kapatid at ama niya. Ang gumagawa ng masama. Ang mga hindi niya masikmura. Sinabi niya yon? Wala talagang utang na loob. Kung hindi lang dahil kay tatay, pinatay ko na siya. Kayo ang mga dapat mamatay. Tama lang naiwan at kalabanin kayo ni Jonas. Mga halimaw. Mga demonyong dapat nasusunog sa impyerno. Talaga ba? Sige na.
Tatapusin ko na to. Nakakatakot ng dilaw na aurang lumalabas sa'yo eh. Handa ka na? Subok! Biglang lumusob sa akin si Jocelyn. Sa takot ko ay nabitawan ko ang sulo na hawak ko. Napunta iyon sa may putikan at namatay ang apoy. Sa isang iglap lang ay napunta siya sa aking harapan. Nasa harapan ko na ang matatalas niyang kuko nang bigla siyang naglaho. At kasunod noon ay ang isang malakas na kalabog. Bigla akong natumba. Nagulat na lamang ako nang makita kong nakahandusay na ang halimaw. At sa harapan ko ay nakatayo si Jonas, hawak ang kanyang itak na balot na ng dugo ni Jocelyn. Umungol ng malakas ang malaking halimaw at kagaya ni Jocelyn ay napakaliksiri nito. Ngunit hindi ito inurungan ni Jonas. Sinalubong niya ito. Nang magtagpo na sila ay bigla siyang umiwas ng paikot sa gawing kanan at buong lakas niyang tinaga ang halimaw. Nagsisigaw yun at unti-unting bumalik sa pagiging matanda. Pagkatapos ay nagkikisay sa lupa. Hayop ka! Paanong nakawala ka? At isa pa, itinapon ko ng talibong na yan ah. Paanong nakuha mo ulit yan? Ito na lang ang alaala ni nanay. Hindi ko hahayaang mawala ito. Si nanay na naman. Matagal na siyang patay, Jonas. Oo, dahil pinatay mo siya. Kung hinayaan ka na lang sana ni tatay na mamatay noon, kung hindi niya ibinenta ang mga kaluluwa ninyo sa mga demonyo ng kultong yon, hindi sana kayo naging ganyan. Kung hindi ginawa ni tatay yon, wala na sana ako. Mas maganda na yon. Binalaan ko na kayo, pero nagpatuloy pa rin kayo sa pagkain ng mga tao. Ngayon, sisiguraduhin kong titigil na kayo. Dahil kahit masakit sa kalooban ko ay gagawin ko ang tama. Manahimik ka! Lumusob sa kanya ang amang aswang. Bigla itong naging halimaw muli at naging mabilis ito kaysa noong una. Kitang-kita kong bigla na lamang itong napunta sa likuran ni Jonas at buong lakas nitong binayo pababa ang binata. Dahilan para humampas ito sa lupa at tumalbog pa nga. Hindi pa nakontento, pinagtatadyakan nito ang anak na parang isang ipis. Nagsisigaw si Jonas sa sakit hanggang sa makahanap ito ng tiyempo at nakagulong palayo. Subalit bago pa ito makatayo ay bigla itong dinambahan ni Jocelyn. Bigla ring tumigil ang babaeng aswang. Pagkatapos ay dahan-dahan itong bumagsak sa gilid ni Jonas. Nakita kong napuno ng dugo ang mukha ni Jonas at pagbagsak ni Jocelyn ay nakita kong nakatarak sa leeg nito ang itak. Umalulong ng malakas ang malaking aswang. Pagkatapos ay umalingaw-ngaw ang sigaw nito sa paligid. Napatakip pa ako ng tenga noon dahil sa sobrang lakas ng sigaw na yon at ramdam ko ang lungkot sa atungal na yon. Pasensya na ho kayo, tay. Pero hindi ko ho pwedeng hayaan kayong magpatuloy sa paghahasik ng lagim. Patawarin niyo po ako. Sumigaw ang halimaw. Papalusog na ito ng tila biglang bumagal ang oras. Nakita kong tumingin sa akin si Jonas. Mayroon siyang binigkas. Tinitigan ko ng maigi ang kanyang bibig at asin ang nabasa ko mula doon. Kinuha ko ang asin sa aking bulsa. Binuksan yun. Tumakbo ako sa likuran ng halimaw at buong lakas kong isinabo yun doon. Biglang bumalik sa normal ang galaw ng mga bagay. Nagsisigaw na parang nasasaktan ng malaking halimaw. Umusok ang likod nito bago na paluhod. Hinaltak ni Jonas ang mga agimat na nakasukbit sa kanyang bewang. Idiniin ang mga iyon sa dibdib ng gabunan at bigla itong nagkikisay. Patawad, tay. Mahal na mahal kita. Kayo ni Jocelyn. Pero hindi ko masisikmurang hayaan kayong maging mga alagad ng demonyo. Sana maintindihan niyo ako. Alam kong alam niyo na hindi rin ito gusto ni nanay. Sana magkita-kita pa tayong muli at maayos natin ito sa kabilang buhay. Umungol ang gabunan. Dahan-dahan at pinilit nitong tumayo. Mabilis naman itong hinawakan ang patalim ni Jonas at isinaksak iyon sa sarili nitong lieg. Tumagos ang patalim sa likuran ng ulo nito. Pagkatapos ay biglang bumagsak na ang katawan nito sa lupa. Natigilan si Jonas. Tumulo ang luha mula sa kanyang mga mata. Napaluhod siya at sumigaw ng napakalakas.
Dali-dali naman akong tumakbo papunta sa kanya, ngunit nang hilakbot ako nang makitang nagdurugo ang kaliwang parte ng kanyang tiyan. May sugat ka. Tinamaan niya ni Jocelyn kanina. Akala ko nga lumawit na ang bituka ko. Tara, umalis na tayo dito. Kailangan kang madala sa ospital. Huwag ka na mag-abala, Sidro. Hindi na rin ako magtatagal. Hindi pwede. Kailangan kang madala sa ospital. Oo, nakita mo naman. Halos dugo na ang isuka ko. Isa pa hindi ko na rin maramdaman ang kamay at paa ko. Sidro! Sidro! Nasaan ka? Tay, nandito kami! Diyos ko. Sidro, anong nangyari dito? Napatay na ni Jonas ang mga aswang, Tay. Ama at kapatid ni Jonas ang mga halimaw. Pero kahit ganun ay pinatay niya ang mga ito. Para pigilan na maging masama. Grabe! Parang eksena sa isang kwentong bayan to. Ano ang klaseng labanan ang nangyari dito? Jonas, totoo bang sinasabi ni Sidro? Ngunit hindi na sumugot pa si Jonas. Ngumiti lamang siya at tumango. Tuluyan ang bumalik sa normal ang katawan ni Jocelyn at ng ama nito. Dahan-dahan na ring humiga si Jonas. Habang hawak ang kanyang tiyan na may sugat, bumubulwak na ang dugo mula doon at nagsimula na rin siyang sumuka ng dugo. Bibit-bitin na sana namin siya para madala sa paggamutan nang kunin niya ang aking kamay at inilagay niya doon ang kanyang mga agimat. At pagkatapos ay inilapag niya sa harapan ko ang talibong. Kunin mo ang lahat ng ito, Sidro. Ang lahat ng ito ay galing sa aking nanay. May kapangyarihan ang mga yan. Subalit hindi ko nagawang palabasin ang tunay na potensyal ng mga yan. Mahina na ako. Pero gamit ang dilaw mong aura, siguradong mapapakinabangan mo yan. Hindi. Itago mo ang mga ito. Mabubuhay ka. Hindi na. Wala na. Hindi ko na kayo nakikita. Salamat. Salamat sa inyo ni Mang Lito. Dahil kahit sandali, naranasan ko muli magkaroon ng ama at kapatid. Jonas! Nabitawan na ni Jonas ang mga hawak. Bumagsak ang kanyang kamay sa lupa. Naglupaypay na ang kanyang katawan at tumigil na sa paggalaw ang kanyang dibdib. Hinawakan ko ang kanyang kamay ng mahigpit, subalit wala na siyang naging reaksyon. Pinulsuan siya ni tatay ngunit wala na talaga siyang hininga. Wala na akong ibang nagawa noon kung hindi ang umiyak na lamang. Doon din sa lugar na yun ay nagukay kami at doon ay kaagad din naming inilibing si Jonas. Sina Jocelyn naman at ang ama nito ay sinunog namin sa hiwalay na hukay. Mag-uumaga na nang matupok ang mga katawan nila at kasabay noon ay ang malakas na iyak ng isang bata. Sinundan namin iyon at nakita namin ang batang hinahanap namin sa likuran ng isang malaking puno ng balete sa hindi kalayuan. Nakagapos ito, subalit walang kahit anong galos. Magpahanggang ngayon, hindi ko inakalang mangyayari ang lahat ng iyon. Kaya naisipan kong isulat ito para hindi mabura ang alaalang ito. Ang alaala ni Jonas at ang malagim na pangyayaring minsang bumalot sa aming baryo. Doon natapos ang kwentong iyon, Sir Jupiter. Marami pang mga kwentong sumunod doon, mga kwento kung saan nagamit na ni Lola Sidro ang mga agimat sa simpleng panggagamot. Subalit itinigil din niya iyon noong nagkapamilya siya. Minsan kasing binalikan ng kulam ang mga anak niya. Hanggang dito na lamang siguro muna, Sir Jupiter. Salamat sa iyo at sa iyong team. Hanggang sa mga susunod pang kwento.